Halina sa mga nagkalaylay ng Energy DTX 500 Masalrica DTX 500 E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. E3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 7:14 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bio. Multivitamins plus minerals. Centrum Advance. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programang hiway sa pagtalakay sa mga isyong kontrobersiya. Alanse ang patpat sa mga balita. Komentaryo patas. Kagwala sa ginahanukan. Napapilis ang mga ilong nawala sa lalaban. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes, Enero 12, 2026. Mostly cloudy ang kawaan sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. May estudyante himos na kay may klase, may empleyado himos na kay may trabaho, pagpaligo gid manghapon DTX sa beauty soap, kag para nga wala ang sunang ilok, Klinika Deo Fresh. Para nga kondisyon ng lawas, magtumar sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Sa mga sukita far and wide, a blessed Monday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kay magkasadya. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Let's go straight sa mga headline ng mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Tatlo ka mga pulis pinamatay sang iyang ilakabaro sa Negros Oriental. Filipino time ginadoso sang gobyerno nga bag-ohon. Kag may lalaki nga gintukob sang manog dire sa distrito sang Mandurriao. Literal gid nga manog. Lay man na yang mulumanogon mong abyan. Nami siya maggihom sa imo pero pagtalikod mo tokbon ka bala Ma'am Betty. Ikaw Ma'am Betty, kay Ma'am Lorena Joso, Ma'am Aisa Ahmad, kay Ma'am Evelyn Sumlingo Recre, kay Ma'am Cristy Rivera, kay Ma'am Ludi Gulilaw. May abyan ka ba niya daw manog batasan? Nga kung magatubang namin bot-buot, harmless. Pero kung magtalikod na gani, to Israel, Lucas, tokbon kanila. Donabel Pantilanan Bosico. Donabel Pantilanan Bosico, good morning. Sa snack ko gahimos doon si Ma'am Betty sa tanak mati Hindi ka na Ma'am Betty mamati, kina na mati ka man. At imong takan kay Nunoy Ted. Las 7:17 na sa aga sa Pilipinas. Foro de los Ingagawon ta ni Ma'am Smith David. Ma'am Smith David ang personal assistant ni board member RBD. Kundi si RBD ara siya sa kilid. Yes sir, yes sir, yes sir siya. Ma'am Smith David, good morning ma'am. How's life treating you right now? Nakapangamuyo ka na? Katawag ka na kay Jesus?
La 7:17 na. Let us pause and let us pray. Hindi na ko na magpabati isang video. Hinga gawon ta. Kaya dugay-dugay may ara kita sang report sa pinamatay nga mga pulis sa Negros Oriental. Let us pause and let us pray because time spent in prayer is never wasted. Suguran tang adlaw, suguran tang simana pagi sa pagpangamuyo. Because there is power in prayer. Prayer is like a bomb. Prayer changes things. Push. P-U-S-H. Pray until something happens. Let us pause. Let us pray. We enthrone Jesus as we pray sa sining aga. Gaano man Most gracious, loving Father in heaven, we worship you. We adore your name, Lord. Salamat gid sang bagong adlaw. Salamat sa imo pag-take care kay Ma'am Maria Fia Baban, kay Sir Bebot Solosyo, kay Ma'am Betty. Salamat sa pagtatapo kay Nini Jana sa Solosyo sa abroad. Sa amon tanan, Lord, salamat sa pag-take care mo kay Sir Elias Lacorte, Sir Bambu Nava, kay Sir Steven Heradino. Lord, sa sining aga, Lord, we humble down before you, Lord, God, declaring your lordship. Kinanglan ka namon as we start our day, as we start our week, Lord, buligi kami. Ikaw dra nga wala pa sang relasyon kay Jesus. Sir Kim Panes, itatay mo Charlie Panes, ara subong sa ospital. Lord, we pray for protection. Pabati ang pulong ini, Ma'am Jane Posing, Marhibalo. And ikaw drang wala pa sa relasyon kay Jesus, batuna siya. Hindi ni reliyon si Jesus. Ini nga nagapanuktok sa inyo tag-episode. Hindi ako, kundi ang iyang pulong. Imit lang ini pangamoy, Lord. I surrender my life to you. I need you. Forgive me for all my sins. I release everything to you. I commit everything. Ginabaton ko ikaw. Nga kung Jesus akong kabuhi. Heal my hurts. I pass my regrets. I commit everything to you. In Jesus' name, amen. I release healing to those who are sick. Be healed in Jesus' name. We rebuke unforeseen dangers. Hindi naman makita nga katalagman, kamatayon, linog, sunog. Lord, i-bless mo gidang kada isa. Nga pamati sa on air kag online. Salamat sa imong nga pagbantay sa amon, sa pag-provide sa amon kinanglanon. We speak safety for everybody. Sa bilog ng Iloilo, sa bilog ng Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem, ang Amerika, ang tanan, Lord, nga tanan nga parte sa kalibutan. We bless and honor your name, Lord. Ikaw gin magbantay sa tanan. We entrust everything to you. And we declare Psalm 23 that you are our shepherd, Psalm 91 our protector. We live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. No other name but Jesus. Thank you, Lord. We enthrone your name. I declare healing to those who are sick. Be healed in Jesus' name. Thank you for your peace. In Jesus' name, amen. Blessed be the Lord who bears our burden day by day. The God who is our salvation. Sela! Dalayawon ng Ginoo ang Dios nga aton manluluwas. Kay adlaw-adlaw ginabuligan niya kita sa aton mga problema. Adlaw-adlaw ginabuligan kita, Ma'am Jane Posing, Elias Lacorte. Psalm 68:19. With His love, He will calm all your fears. Kay kaupo ninyo ang Ginoo nga inyo Dios, pareho siya sa isa ka gamhanan nga soldado nga magaluwa sa inyo. Malipay gid siya sa inyo kag paagi sa iya gugma baguhon niya ang inyo kabuhi. Zephaniah 3:17. This is the word of God. Pag-ibig mo'y para sa lahat. God bless, Ma'am Sally Pampliega. Time spent in prayer is never wasted. Hindi ni usik. I may sound corny, badoy para sa imo, I don't care. It's all about Jesus. Pastor Ronilo Panso, Ma'am Betty Solosyo, kay Ma'am Jane Posing, Beth Idarlilia, Jesse James Garvillas, Richard Diaz. Birthday greetings liwat sa anak niya kay Francesca Nicole Perez, Shua kahapon. Tumar sila sang DTX 500. Pamilya Tanan sa Mahogany Street, Bacau, Mandurriao, Melanie Ambot Makiling, Nilo Leo Patente sa Lanitaro, Hirminia Tuando sa Kasalsagan, Pototan. Lord, I declare safety sang tanan nga trabahante sang Ultrade diri sa syudad, Lord, kag dito sa Candida Farm. Si Ma'am Lorena Joso, si Ma'am Neldy Bidan, si Sir June, si Sir Salde, si Ma'am Lorena, si Marvin, si Lloyd Dubduban. Proteksyon ni sila, Ginoo. Thank you for your blessings. We entrust everything to you. I declare special blessings kay Dr. Daday Verdejo sa iyong birthday kahapon, kay Dixie May Garbo sa Subong Adlaw, kay Doc Maika Verdejo sa 21st, and Mama Rosa Baez sa 24th. At ang nag-birthday, Lord, bless them. Ang nagmasakit, I speak healing. Ang nasubuan, I speak joy and clarity sa mga confused. Be healed in Jesus' name. Do not limit the power of prayer. Time spent in prayer is never wasted. Deposito pangamuyo.
Bobet Kahilig. Sa kay Osalakyan sa Lapos. Sir Bobet Bobet Kahilig, Ma'am Annalyn Agravante. Ang oras alas 7:22 na sa aga. Foro de los Pueblos. Nagagwa sa investigation sang pulis nga nag-updanay pa sa Resto Bar si Police Staff Sergeant Bonifacio Ramos Saicon kag ang tatlo ka pulis nga ginpanglutang. Pinanglutang niya sini sa sulod sang salakyan sa Sibulan, Negros Oriental, Enero 9 sang gabi. Ang tatlo ka manapatay nga pulis, amo sanday Police Captain Jose Edrohil Simafranca. Police Captain Jose Edrohil Simafranca, hepe sang Sibulan Police Station, kag ang duha ka police officers nga sanday Police Senior Master Sergeant Tristan Chua, Police Senior Master Sergeant Tristan Chua, kag Patrolman Ray Albert Temblor, Patrolman Ray Albert Temblor. Sa press conference ginpahayag ni Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, Regional Director sang Police Regional Office Negros Island Region, nga unang ginutang ni Police Staff Sergeant Saicon ang babayi nga nagatrabaho sa bar sa sulod mismo sang Balay Ilimnan. Sa closed-circuit television footage, makitaan nga sang nagpungko ang babayi sa sofa nga ginapungkuan sa mga lalaki nga upod sang suspect. Dito natabo ang unang pagpanglutang. Ang gingamit nga pusil sa unang crime scene o kon sa bar among kalibre 45. Kasunod sa hitabo, galayon nga nagpadulong sa Rural Health Unit ang duha pa ka mga kaupod nga pulis sang amo nga grupo para magtawag sang ambulansya para sa babayi nga una nga natiruhan. Samtang ang sang nagwa naman ang suspect, ginsundan ini nanday Simafranca, Chua kag Temblor. Nagsakaya maini sa private nga salakyan sa din padulong na kuntani sa police station. Kasunod man sang paglutang ni Saicon sang babae sa bar. Sang nagabiyahe na, dito na gintiro sang suspect ay ang hepe kag duha ka mga upod nga police officers. Wala nakapusas sa mga tiyon ng suspect sa diin nakuha sa iya ang gingamit sa paglutang sa babae. Apang lipod sa ibalo sa iya mga kaupdanan, dalaman sini ang 9mm pistol issued service firearm. Nagpalagyo ang suspect sa area, nagsakay gamit ang private nga salakyan, nagpadulong sa Tanhay Police Station. Agad magsungga kag mag-turnover sang iya nga service firearm. Foro de los Pueblos. Nakapangatubang ini sang kaso nga multiple counts of murder nga natalana nga i-files subong adlaw kag may separado man nga administrative case. Foro de los Idaway man gani Pueblos. isang conflict gid no, check tabi ni kay subong ari sa aton nga linya aton K5 News FM Bacolod para sa dugang update sa aton nga tandem. Our station manager, Kay Bernie, magandang umaga. Welcome to Bacolod. Hello. Dumaguete. So, gina-check na to ng audio from, ayan, ha? Ara. I-check i-check ko this time around, ano yung aton ng Iloilo. Iara si K5 Ted Aujero Francia. I-check na sa line number 1 ang aton nga Ilonggo Station from Iloilo, from the city of Love. No? From a different region. From a different region. Di belong to another region. Region 6, inayar na tayo eh. No? K5 Ted, good morning. Welcome. Kamusta nga mong signal para sa imo? Loud and clear K5 Aljan, Sir Eric. Buti nalaman ko na sinisikwan nyo na kami dito. Ayan ka naman. Ang bilis mo naman magtampo. I-check to this time around K5 Ted ang ating K5 News FM Dumaguete with From the K5 same Bernie. region. From the same region. Negros Island region. Nakantabay si Attorney Di Palobos and K5 Bernie Cabusa. SM, magandang umaga po sa Dumaguete. Morning. Good morning, Sir Eljan. OM, good morning, Sir Eric. Sir Eric, Morning, Sir Eljan, Sir Eric, at saka tagapakinig natin dyan sa Bacolod City. Morning. Oh, Sir Eric, komedya na joke na. Okay. So, K5 Bernie, gina-check na pang iban. At saka kay Sir kaganina, asa tugikan si Sir? Iloilo. Iloilo, loud and clear. Ang pasok ka dito po sa Dumaguete, Sir Eljan. Back to you. Sige, i-check ta. Okay. Kung ano pa nga mga station nato naka-standby. Gina-check naton for the meantime. Gina-check pa taman ang Kanibo for the meantime. But for the meantime, ara naman ang Iloilo. Yes. We will give the ball, no? You will be our host for today. Ibalik namin dyan sa inyo. Kayo po ang playmaker sa araw na ito. Dumaguete. At kami ni K5 Ted Aujero Francia
ay ako po yung shooting guard ngayon at power center itong si K5 Ted Ojero Francia while the playmaker ay ang Dumaguete sa araw na ito. Ano? So we will just give to you the floor K5 Dumaguete para po bibigay sa atin ang buong istorya. Ano talaga ang nangyari kasi nagkaroon tayo ng foolish blood report. Yes. Yung magbigay mo sa Dumaguete, sabihin na natin, ibigay na natin, the GRO is yours. Oh, Sa sige, Dumaguete, the GRO is yours and we are now here waiting for your update. Ayaw mo pag inana, kay panginabuhi ba ya to? Ikaw gid Sir Eric, hira man dayon, balos man dayon. Tony, ikaw bahala sa turns. Kasi bahala. Ikaw may assisting coach. Ako'y coach. Ang assisting coach ito lang sa hatag og info nila. Okay, kuan ra kanang kayon ra. Ang plaster na pod. Oo. Atong mga kaubanan gawas gahapon kay investigar ta Sir Eljan. Tagalog, kay marami nakikinig Okay, na. maraming nakikinig ngayon, no? Tagalog tayo. Okay. Nandun na sila sa may tao po tayo doon sa police station, si Roy. Tapos doon sa punerarya si Cyril, doon sa pamilya ni si Mapranca, si James, at saka doon sa Cristobal, si Dondon. Okay. Kompleto. Kompleto tayo dahil baka mamimuhan tayo. Kailangan nating bilisan, ha? Kikinig si Ted, no? Ayan, no? Nakasmile na siya ngayon. Now, let's start the ball rolling. Unahin natin ang nangyari doon sa Cristobal. Baka pwede natin ma-check si Dondon ano talaga nangyari doon sa loob at saan nangyari yung putukan at kung saan po binaril itong babaeng si Sheila Dinawnaw, K5 Dumaguete. Balik po sa inyo. Dinawanaw. Sheila May Dinawanaw. Ganun pa yun. Dinawanaw. Hirap na napilihan. Dinawanaw. First, pagputok sa isyo, Junanaw. Mayroon tayong, Junanaw, tama. mayroon tayong trabahante dito na Junanaw. So, baka parinte, pero Dinawanaw pala parang pagalitan. Dinawanaw. So, ang nangyari no nung Friday ng gabi, that is January 9. Yes. At around 8 o'clock no in the evening, itong apat na pulis, no? Pumunta sila sa Cristobal. Kasi itong araw na ito, itong January 9, this is the birthday of the police chief Idrohel Simafranca, no? Police Captain Idrohel Simafranca. No? So siguro nag-celebrate sila ang na rinig natin no sa mga kasamahang pulis, no? Sa mga kaibigan natin diyan din sa loob na parang nag-celebrate sila doon sa police station, no? Merong lechon, merong kainan, siyempre siguro merong inuman. Pero at around 8 o'clock pumunta sila doon sa Cristobal, no? Which is I think malapit lang sa police station yung Cristobal, nasa barangay Tubtubon, Sibulan. Or less siguro nasa hindi nga 500 meters, siguro mga more than 500 meters. Very close, Ang distance. Opo. Oo. Malapit lang talaga kasi nasa likuran lang yan ng Toyota Toyota na car store dito. So, pumunta sila doon. At saka, siyempre, umupo sila, based on the CCTV na makita natin, umupo sila doon, tapos, yun na ang nangyari. At around 9 o'clock, no? Mga past 9, merong lumapit, no? Parang makikita natin tinawag yung si Sheila Dinawanaw na sumama doon sa mga nakaupong mga pulis. No? Kita din natin na pumunta siya muna sa cashier, no? Siguro anong sinabi, hindi pa man natin nakausap yung Papakita po namin yung video, ano? Okay, while you're doing yung narratives, ipapakita po ng tech natin yung video kung saan po nangyari itong insidente. Go ahead po, Attorney Di Palubos po. Apo. So, after nun, no, umupo siya sa gilid ng ang sabi is that is Police Captain Simafranca. Tatlo sila kasi yung isang kasamang pulis yung parang unang nakiusap sa kanya na umupo siya doon sa tatlong pulis na kasama niya. Pagkatapos, no, umupo siya doon sa tabi mismo ni
Police Captain Sima Franca. Ang nangyari, mga ilang seconds lang yun eh. Tumayo agad itong si Police Bonifacio, ano ba yung ranko niyo? Senior, staff. Staff Sergeant? Oo. Saikon. Si Bonifacio, at saka binaril agad itong babae. Oh. Parang dalawang putok yata yon. Parang lumabas siya pero bumalik siya at saka pinutukan niya ulit. Saka na tumayo itong si Police Captain Sima Franca at ang isang kasama niya. Lumabas sila, makikita din sa CCTV na itong si Bonifacio, no, the suspect, before siya lumabas, parang pinaluhod niya pa yung security guard. No? Tapos nakita din na lumabas na din sila Police Captain Sima Franca at sinamahan siya. Sumakay na sila sa sasakyan na kinanrivan ni Police Captain Sima Franca. Attorney, capable dyan, K5 Batted. We are replaying the CCTV dito sa station sa Bacolod natin. At pa-replay nga ng yung that time na binaril ni Saikon, si babae. Ang nangyari kasi, si Saikon ay nakaupo on the extreme left of the sofa. Yes. In between him, mula kay Saikon, nakaupo pa yung isang police, I guess that was Chua, and then the chief of police, and then ang babae, on the extreme right, malapit, sa gilid lang ni Sir Sima Franca. Tingnan natin na K5 dyan, K5 Western Visayas at Negros Island region. Tingnan natin, pag binaril na ni Saikon, si babae, walang reaksyon si Sima Franca. Tingnan mo, Etan, walang reaksyon. Roll tape, Etan. Roll tape. Pagkita mo. Na-shock siguro. Wala siya. Surprise. Parang yung kamay niya parang wala eh. Hindi nag-uusap sila ng babae. Tapos binalikan na. Nang binalikan, doon na siya nag-react. Doon nag-react. But on the first volley, o yung double tap, hindi siya nag-react. Wala siya. Parang na-shock or whatever. Hindi siya nag-react. On the second volley of gunfire na lang, doon siya nag-react at doon na ang reaction nga nila hindi to help the babae but to run together with the suspect at pinalabas. That was the reaction. Na bago sila lumabas, dinaanan muna nauna si Saikon. On the way out, nakita yung guard pinalhod. Yes, pinalhod. Naabutan siya ni Sima Franca, inakbayan palabas. Pinalabas. Nagsasakyan, kasunod ang kasamahan nilang pulis. Right now, we are replaying the tape na pinapaluhod ng ni Saikon ang gwardya. Pagluhod, dumating si Sima Franca. Sa mga viewers natin, eyes on the board, ha? Ayan. Ayan na. Ayan. Sima Franca na yun. He was escorted out. Ito yung naka-short na isa. Yes. And that's it. Pumunta na sila ng sasakyan. And the rest is history na. Doon na sa kotse binaril. Okay. Now, balikan natin ang Dumaguete. Anong nangyari after this? After this, tumatay sila. Nakasibilyan sino ang coaching assault na ito, K5 Dumaguete? Yes, go on the car. Yung nasa sasakyan, no, base sa report, is ang nagda-drive si Sima Franca. Sa tabi niya, on the passenger seat, sa harap, si Chua. Chua. Oo. Tapos sa likod ni Sima Franca, doon nakaupo si Bonifacio Saikon, yung suspect. Okay. At sa tabi niya, yung patrolman na si Timblor. Okay. Medyo, ang daan kasi, doon sa may Sabres Bar, pwede silang dumiretso, balik agad, backing sila, pabalik ng National Highway. Ng National Highway o ng papunta sa kanilang police station. Okay. Pero meron ding daanan na didiretso lang sila, tatawid sila sa merong creek na yang nasa likuran talaga ng Toyota. Tapos, dadaan sila sa palabas ng National Highway din. Yung parang iikot sila. So, dalawa ang daan galing sa Sab, papunta sa kanilang police station. Whether babalik sila or iikot sila. So, ang ginawa nila, umikot sila. No? Umikot sila, papunta din sa National Highway, papunta sa kanilang police station. So, before pa sila umabot sa kanilang police station, doon na sa harap ng Toyota, pinagbabaril na ni Saikon
yung mga kasamahan niya. Yung tanong natin, yung karamihan, ang pinaka-common na tanong ng taong bayan, bakit ho hindi dinisarmahan itong kasama nilang pulis na namaril? May report sa dyan. Sa nakuha natin ka report, pero parang, dinisarmahan daw. Pero hindi napusasan. Pero mayroon pa daw siyang isang baril sa kanyang nandun sa kanyang hawak. Ano yung hawak, Torns? Baywang. Baywang. Kaya yun ang ginamit na baril sa pagpusil sa kanilang tatlo. Pero Okay. So ngayon makikita natin bago tayo pumunta, bigay muna natin sa K5 News FM Iloilo, Sir Bernie, yung katanungan. Baka meron siyang karagdagang clarification ukol po dito. Bago natin i-check ang ating reporter mula po doon sa Sabresto Bar para makita natin talaga ang aktual na lugar kung saan nangyari itong insidente. K5 Iloilo, go ahead. Thank you, Sir Eljan and Sir Eric. Yung katanungan ng Iloilo, di ba binaril si Sheila May Dinawanaw sa loob ng Resto Bar. Yung katanungan dyan, Resto Bar yan may inuman, yung may lasingan sa loob. Bakit nakapasok yung suspect na may baril? Wala po bang risking o mandatory na pag-deposit ng baril K5 Dumaguete? Okay. Okay, salamat. Maraming salamat K5 News FM Iloilo. Ayon sa report na nakuha natin sa ating mga investigador, kasama natin dito po sa K5, pag sila na ba? Pag sila na, polisa, for example, polisa simulan, parang okay ra. Pasok, wala nang rikisa-rikisa dahil mga polis ay simulan. Parang ganon. Palagi na daw yun nilang na ginawa na maliban sa civilian, hindi kilala, deposit. Pero pag sila daw, lalong-lalo na daw birthday or ano ba, diretso na sila. Okay. Pwede naman rin, for example, na deposit. Pwede naman kunin yun sa suspect. For example, kaya uwi na ako, kunin. Tapos binaril. Tapos parang ganon. So, isa pa dito, K5 News FM Iloilo, yung ang tanong ng ating mga taong bayan po dito sa may Negros Oriental, bakit siyempre, disarmahan mo, kunin mo yung armas, tapos pusasan, tapos kapkapan, pero talagang sabi nila, walang ibang armas, yun lang na armas na ginamit na parang ganun, agbay lang ba nga, punta tayo sa police station, parang ganun. Ganun yun. The reason why siguro na hindi na kasi nagpanic na sila As a matter of fact, yung press conference ng police kahapon, di ba? May nagsabi doon na the firearm used sa crime was the same firearm na issued kay Saicon. Yun ang binanal din sa That was babae. mentioned yesterday. Correct. That's correct. Para siguro mga balita-balita lang naman na baril, pero yun talaga siguro yung ginawa, ginamit yung baril kasi parang hindi talaga dinisarma sa kanya. Kasi yun ba parang kabaro lang to, okay lang to, mga ganyan ba? No, yung nangyari, yun yung ginamit sa pagbaril din sa kanila. Now, siguro K5 Dumaguete, you would like to check kung andun din sa pamilya ni City Franca, unahin muna natin siguro yung crime scene. Crime scene. Ano yung struktura ng lugar kung saan nangyari yun? Nakakordon ba? Nakasara ngayon? Balik dyan po sa inyo. Okay. I-check natin na Dondon K5 i-check natin na mayroon pa tayong information before natin i-check si Dondon. Kinokontak pa ng ating technician na Sir Eljan at saka Sir Eric at saka Iloilo. Natin sila lahat para ready to go, no? Sige, go ahead po, sir. Okay. Pagkatapos binaril daw ni Bonifacio Saicon, yung tatlo, tumawag pa siya sa kanyang kabaro rin nandun sa police station na magpariskyo dahil naplatan sila. Mabuti na lang yung tinawagan niya hindi nagpunta. Baka ikaapat yun na polis nang papatay. So, bumaba, hindi man nagpunta yung kabaro niya, bumaba na lang siya sa sasakyan ni Sima Franca, naglakad patungo sa police station dahil nandun ang kanyang sasakyan.
Tapos, sinakyan niya papunta doon sa Tanhay, kaya doon na siya nag-surrender. Okay, kakipay ba Philippines? Kakipay ba Iloilo? Tsaka kakipay ba Bacolod? Nakastandby na si Don Dipaling, Don Deps. Yes, go ahead, Don Deps. K5 News FM live report. Morning, kakipay Sir Eljan o Sir Eric, kakipay ba Sir Bernie Cabuzao o si kakipay ba live talk ngayon ha, dito sa mga Saan yung ano? Okay. Ito na. Okay. Nakita natin sa video dyan na yung South Restobar sa Ethan, balik sa Zoom natin. close lang. Makita natin yung hindi natin mapapasok kasi yung Restobar close, yung kandila makita dyan na nandito lang sa labas. So walang makapasok kakipay o kakipay Sir Eljan kasi nakapadlock yung Restobar. Ano? So, makita din natin, yes, second word. Unsa man ang gipukusan ninyo naman na creek katong Ristobar? Unsa man na biya? Ano yan? Yung creek kakipay yung parang barangay dyan pumunta yung sasakyan sa mga pulis. Isa. Sir Eric, ikaw lang magtanong, Sir Eric. Okay. Question number 1. Okay. So the reservoir is closed. Natawa ako dun sa comment mo, SM Bernie, sa reporter nyo. Okay. Unang question sa reporter natin dyan sa scene of the crime, dyan sa sub-resto bar. Steady lang po yung camera. Steady yung camera. May mga witness ba tayo na pwedeng mapagtanungan dyan sa scene of the crime kung ano yung narinig, what happened on that fateful evening of January 9? Can we have some interviews on the scene of the crime? Okay. Don, may interview tayo dyan, Don. Atong gilanto pinasaya lang tayo. Atong gikwari usap naka-witness kakipay yung kaning nakakita wala pa po sa open. Atong nalingkamot kita nga Parang tupad ka balay. Yung pinakamalapit na bahay, puntahan natin at itanong kung meron ba siya mga putok na narinig noong January 9. Yes. Ilang putok ko ba ang narinig nila? Yes. Yung katabing bahay ba? Yan. Kanang balay sa Daplin ba, Bayng? Pero posible siguro, di na madunggan, pero paningkamot lang doon, kay naman sa sulod. Ano man, doon sa sulod, saba man, baka, pero pag ano yan doon, baka may interview pa operational, hindi na nag-operate ngayon yung sub-resto bar? Luyos, na balay ni mismo, luyos sa mga nga resto bar. Kung manikamot na kakadabar nga, ato na nga... Tagalog doon. Ato... Sige. Okay, so sige. Okay na, saya, go ahead. Sige, balikan ka namin mamaya doon, baka may may interview ka dyan, no? Balikan, relax lang dia, ha? Relax lang. Hindi lang kayo tarantar. Balikan na natin yung ano, K5 Bernie while waiting to update Yun lang ang sa sub-resto scene of bar. the crime. Baka pwede natin mapuntahan yung kamag-anak ni si Ma Franca, yung chief of police. Doon tayo, James. Si James Manupilio, nandoon. James, okay, James. Mas maayo nga kuan, kanang maka-live gyud. Mo ha, ayan ang recorded video. James, mas maayo live. Doon sa sub-resto bar. Doon na sila dadaan sa ating Zoom, ano? Meron tayong link, doon na sila dadaan. So, i-check natin nandoon si James ngayon sa kamag-anak ni si Ma Franca para makuha natin ang reaksyon. Bago po maganap ang insidente, ano hong usapan nila doon? At saka revealing yun na K5 dyan, K5 Ted Aujero dyan sa Iloilo. Very revealing yung sinabi ni SM Bernie ngayon lang na after the crime, after niya binaril, tumawag sa kasamahan sa istasyon na magpa-rescue. Nang hindi pumunta yung isang pulis, nilakad niya lang. Nilakad pumunta sa police station kasi sabi ni attorney, malapit lang eh. Malapit lang. So, he crossed the creek, went to the police station, took his car, and drove all the way to Tanhay to surrender in the city of Budbud. Ang story dyan, Sir Eljan, bakit sa Tanhay siya nag-surrender? That's the question. Why? Dalawa pa ang dinaanan niya na LGU eh. Yes, After San Jose. Simulan, San Jose, Yes. Amlan, tapos Tanhay. Tanhay. Okay. Siya sa Tanhay. Bakit Kasi Tanhay? si Police Captain si Ma Franca naging hepe ng San Jose at saka ng Amlan.
Siguro takot siya, baka kung doon siya sumurrender at malaman na ang pinatay niya is ang dating MP nila, siguro delikado siya sa tingin niya, kaya dumiretso siya sa Tanay City. Tapos, dagdag pa, ito si Bonifacio Saicon, taga Tanhay ito. Asagra, Tanhay. So he is from Tanhay. Second, he skipped San Jose and Amlan. Dahil nga dating nakaserbisyo si Mafranca doon. Yes, as police chief. So Ito meaning he is not drunk. He is Ito rin thinking. si Mafranca, nasa ito sa may San Jose. San Jose. Before sa Sibulan, San Jose. Okay. Ito si Saicon, yung bumaril, taga Gihulngan. Doon na sa Gihulngan. Kinuha niya sa Gihulngan to transfer sa San Jose. Yeah. Tapos pagka-transfer ni si Mafranca sa Sibulan, kinuha pa ito si Bonifacio Saicon doon sa Sibulan. Siya Talaga, mismo magkaibigan, nag-request pala kay pinag-iban Bonifacio pa. Saicon na sumama dyan sa So Sibulan. body pala itong dalawa. Yes, body talaga sila. Ibang klase kay Fiber dyan, ha? Ano ang tinitignan na motibo sa likod dito? Bakit nagawa ng isang bading barilel ang kanyang body na ibig sabihin nun, yung trust of confidence level na masyadong mataas? Imagine mo, from one police station, mga kinuha pa- investigasyon natin dito, hindi man ito marites, hindi ito chismis. Ang selos na ang babae na, yun na. Bakit? Ano bang relasyon si Saicon sa babae? Kay Hindi Kiana? natin i-confirm. Kay Fiber ni, attorney. Mao ni giingon sa sultian sa Bisaya ba mo nakadaot ba eh? Kini ba? Kining inom-inom ba? Munay lami, munay makadaot, ba? Munay, Naka-standby na po si James sa Iterna kasama yung... Okay. We will check on James. Sige, Basig na... muna sa bakong ni si James. Bakong ni si James mo. Di ni sa Eterna mo. Ito, nandun Fiber dyan. yung- Okay, yung uncle. Okay, check natin si James. James, go ahead, James. K5 News FM Live Report. May butang kay K5 Word o may butang sa Sir Eljan o sa tanan nga mga ka-K5 nato. Tagalog, James, Tagalog. James, Tagalog tayo, James. Pasensya na. Nandito tayo ngayon na K5 Word o sa may St. Peter Bakong kung ang nabik ni Police Captain Mafranca pagkatapos ng maritin ng isang police din sa nakaraang araw. At Excuse James. Pakita, kaya di may kakita. James, isan ba makita na mo? Kana. Okay. Live na? Okay, kana. Sige. Okay, back to you, James. So, K5 Bern, Attorney and Sir Eljan at sa Sir Eric, hindi natin nabutan yung asawa ni Sir Sima Franca dahil maagang umalis ayon sa pinsan ni Sir Sima Franca na ngayong araw ifa-file ang kaso na multiple murder ay multiple murder sa pagpusil o pagbaril, no? So ang nakausap natin ngayon kay Bern, yung pinsan lang ni Sir Sima Franca. Sige. Makausap natin. Yung tao si Sir Sir Sima Franca, Sir Bern. So Ang signal po natin, please improve. anong kasi hook up tayo. James, pagkita ko naman, paghanap kayo, James, lang magandang signal, James. Mahina yung signal, James. Kung pwede siguro, huwag na lang masyadong ipokus sa lungon. Paano lang? Yan lang, kana, palayo-layo lang gamay. Kana. Okay. Sige, maghanap kayo ng magandang signal para maintindihan natin. Okay? Yan, Sir Bern. Okay, kami lang dito. Okay na? Sige, okay. Back to you, James. James? Wala talaga. Patay yung signal. Miduyog siguro kang si Mafranca. Just for the record. Dalawa ba yung yung cellphone ni James, yung isa naka-live, yung doon na siya dadaan sa kanyang telephone na lang. Just for the record, ang lamay for Chief Sima Franca is in Bakong right now. Yung Peter Bakong. Taga-Bakong man siya. Taga-Bakong siya. Okay. Yung asawa, hindi inabutan kasi kailangan niyang pumunta sa Hall of Justice for the filing of the case. Pinsan lang ang nabutan. At saka may panibago tayo si Saicon pala is talagang body ni Sima Franca na kinuha niya from what place nung una? San Carlos? Gihulngan.
gihulngan. Si Sima Franca na-sign doon sa San Jose, kinuha niya Kinuha si niya. body na, parang body na sila. Kinuha niya sa Gihulgan. Baka nag-request, sir, punta ko sa iyo. Pagkatapos na-transfer si Sir Sima Franca doon sa Sibulan, kinuha si Saicon para sa Sibulan. You know, this is a story about friendship gone wrong. Because of, I think, alcohol Ang and dahil sa babae. celos. Ang Yun dahil, na. ang dahil sa babae. Ano? Yes. Okay. Friendship gone wrong. Andyan na ba si K5 James? Yeah, balikan natin si K5 James. James? Okay, isa ha. Alas 7:53 na mga sukintig paminaw. Samtang si James magditext ko pimix sa twins. GT, Samo dia mix. makulod kon sa ditext ko pimix sa. Ready na kami. We're ready para mag-inom ng DTX. Kami ni K5 Ted Aujero, mag-extend for supplement muna kami. Si Ted nag-extend na maaga pa. Mag-extend na lang tayo, boss. Okay, balikan natin si Andito na si James. sa K5 James. Yes, James, back to you. Okay. Uy! James. Pero dito Hello, James. Umaga ulit sa Q5 Burn. At saka Atty. Ronel at Sir Eljan at sa lahat ng Q5 natin ngayon na nakahook up. Kasama natin ang pinsan ni the late Police Captain Sima Franca Q5 Burn. Dahil yun nga, sinabi natin kanina na hindi natin abutan yung asawa dahil umagang umalis ng madaling araw. Dahil ngayong araw, ipa-file ang kaso ng multiple murder against Saicon na naging suspect sa namamarin noong nakarang araw kay February. At kinausap natin si Ma'am Sabern ngayong umaga at nasa tabi natin siya sa ating kakausapin. Ma'am, magandang umaga, ma'am. Ma'am, bakit, anong nangyari, ma'am? Ba't, tawag ito? Si Sir Sima Franca, ma'am, anong klaseng tao siya, ma'am? James? Bilang anak, pinsan, or what? Hello, James? James? Yes, sir. Attorney Ronel, yes. Madungog, maririnig lang kami ni ma'am. Meron Yes, siyang audio. Kami na lang magtatanong. Okay, sir. Bigay mo na lang yung phone, James. Thank you po, James. Go ahead, Tony. Yes, ma'am. Good morning. Live ka po sa K5. May I know your name? Attorney, wait lang, attorney ha. Sandali lang kasi ang gusto ni ma'am, yung isang pinsan na lang daw, yung kakausapin natin kasi mas close sila kumpara kay Okay. ma'am. So, Sige. tatawagin na lang niya muna. Actually, nandito yung anak sana server at saka attorney, kaso Yung- tulog. Anak? Oo, yung anak niya. Yun sana. Kaso nga lang, hindi na Tulog? nila Sige. gisingin kasi natutulog. Sige, yung gising lang. Yung gising na lang. Yung pinsan na lang, yung pinakamalapit na pwede natin siyang kausapin. Pero kanina, Sir Bern, ito na attorney, no? Nung nakausap natin si Ma'am, yun nga, sabi niya, dati, pag nag-schooling daw si Sima Franca, yun nga, sa kanya, tumipira sa Cebu, kaya di niya kalain na magawa yon ng isang tinuturing niyang kapatid sa servisyo. Lalo na kahit saan siya napunta, dinadala niya yun dahil labis yung tiwala ni Sima Franca doon kay Saicon. Tama. Sa pamilya kay February Ogya Attorney, kilalang din nila yung tao. Kaya nga, yun nga, nasabi natin. James, natanong mo ba, magkaklase ba sila? Or kabatch ba sila sa pag-school? Or sa training? Hindi nila alam, attorney, kasi nga, ang pagkakaalam lang nila, i-decide na kung saan didestino si the late Police Captain Sima Franca, kasama niya si Saicon. Parang parang hindi ito sila, attorney, hindi ito sila kay kapitan na Captain. ang ranggo. So kung si Sima Franca magklase sila, kapitan niya, itong isa, bulakbol talaga itong pulis na ito. Dahil kapitan na yung kaklase mo, yung isa, Hindi pa kapitan. staff sergeant pa rin, bulakbol talaga. Pero kung tingnan natin, i-check natin mamaya ang pulis ha, kung tingnan natin, attorney, Baka wala- hapon, Attorney. talagang pinuntahan ang police station. Kay Bernie. Sa James ha. Tapos Kay si, Bernie. si Bonifacio, parang wala lang. Wala lang. Abogado na lang. Abogado, huwag niyo akong tanungin. Kahit yung provincial director, hindi siya sumagot. Oh, So talagang yung constitutional right niya to remain silent, talagang in-exercise niya. matutunan siya. Okay. Sige, balikan natin si James, Sir Eljan.
Kung wala pang interview baka punta muna tayo kay Sir Roy kasi sayang yung Sige. oras natin, ano? Doon tayo kay Roy. Kasi pag wala pa siyang interview doon, baka mahirapan pa tayo. Baka James, mayroon nang may interview, James? Sir Bern, as of this moment, nag-uusap pa silang magpinsan kasi nga baka ayaw din nilang pangunahan yung asawa kasi may asawa naman. Ayun nga lang, kasi nandun na sa korte dahil... Sabihin mo lang sa kanya, ngayong James, araw. kukuha lang tayo ng information tungkol po sa pagkatao ni Sir Sima Franca. Yes. So, lay down the premise kasi baka iba yung pagkaintindi nila sa interview natin. Correct. Yes, Sir Edgar, no, kanina, nung kinausap natin off the record si Ma'am, yun ang sabi niya, si Sir Sima Franca ay isang mabuting anak kasi nag-iisang anak si Sir Sima Franca. Ganun din ang sabihin niya para at least direct from the horse's mouth kasi yun ang purpose natin dyan. Ano? Yun nga, kaso talaga Sir Elchan, pumasok sila yun dahil nag-usap sila. Baka siguro ayaw din nilang pangunahan yung asawa. So, hintayin na lang natin na maya-maya, Sir Elchan, Sige, punta muna tayo kay Roy. James, standby James ha, balikan ka namin mamaya ha. Si Kakipay Roy August Bustilio nandun sa RTC, baka Yes, nasa Hall of Justice si nandun Kakay na yung kanyang asawa ni Sir Sima Franca. Baka i-file ng kaso. for the filing of Okay. the Okay, Kakipay Roy, through Google Google Meet ha. Okay, Kakipay Roy, go ahead, Kakipay Roy. K5 News FM live report. Good morning mga K5. Good morning K5 Bern. Tanang K5 na to, nandito ngayon sa live. No? Of course, nandito tayo sa Hall of Justice. Sa harap natin mga K5, nandito nasa loob nito ang suspect na si Exclusive. Staff Sergeant Bonifacio Saicon. Of course, ay bigyan natin ng magbag yung sa paligid dito mga K5. No? Grabe ka-stick to. Sa Kakipay Roy mo. Video para makakita ni Bo. Lagi. Isa, kana na yun. Sige, back to you, Kakipay Roy. Yes, K5 Bern, no? Ibigay natin yung sitwasyon sa paligid. Napaka-stricto ng security dito. Ang maraming mga police cars. Of course, mayroon ding ambulance kasama nila. Mga 6 ito lahat. So sa harap natin mga K5 Bern. Kakipay Roy, nandoon na ang suspect. Andito pa sa itong sasakyan na sa... Okay, puntahan ko no. Ipaklaro ko no, Kakipay Roy. Puntahan ko no. Dito lang tayo hanggang K5 Bern, no? Di pwede. Hindi ka pwede lumapit. Pwede. Wala namang police line. Ito mga paligid, mga puro police yan, mga K5 no? Hindi tayo makapalapit. Hinigilan tayo ng hanggang dito lang. Of course, ngayon... Intrusive natin ito ha. Walang ibang media dyan ha. Sino ho bang kasamang magsasampa ng kaso? Sino ho bang sasampa ngayon? Sinong police officer na sasampa ng kaso? Yung provincial office? Okay, K5 dyan, nandito na sa lahat ang mga papeles sa loob. Nandito rin kararating din ng PD natin, Provincial Director, Police Colonel Tiguelo. Baka pwede kayong pumasok doon sa prosecutor's office. Oh yes, papasok kayo. Nandito lang tayo sa lalabas muna. Pero ngayon, parang nag-ano pa. Baka pwede tayo mag-interview. Okay, pumasok ka na. Ano yung proseso sa pag-file ng kasong ito? Ano yung mangyayari para at least merong idea ating mga kababayan? Yung exclusive ito, nakikinig ngayon ng taga Western Visayas through K5 Iloilo, K5 Joseph M. Iloilo, at saka dito sa Bacolod. Tayo lang po exclusively nagko-cover ng filing of the case. Eyes on the board po kayo. Andun ngayon si K5 Roy. I-acknowledge muna natin Sir Bernie. On your end, i-acknowledge mo muna. Diyan ngayon ang Tacloban, Sir Bernie. Okay. Tacloban, Sir Edward. Sir Edward, kumusta ang signal namin dyan sa Iloilo, Bacolod at saka lalo na dito sa Dumaguete, Sir Edward? Go ahead. Tacloban. Okay. Ay, hindi pa ba pumapasok si Tacloban sa ngayon, ano? Tan, andyan na ba si Tacloban? Andyan na, nakaantabay si Tacloban. Okay, for the meantime, habang hinintay natin siya makapasok. Ayan Andyan si na. Tacloban. K5 Tacloban, magandang umaga po. Magandang umaga mga K5. Loud and clear kayong napapakinggan sa buong Eastern Visayas region dito sa Tacloban. Over. Okay, salamat. Tayo po ay nakikinig sa report ng K5 News FM Dumaguete. We are now live at the Hall of Justice kung saan ngayon inahanda na yung pagsampa ng kaso laban po kay Police Master Sergeant Saicon, Bonifacio Saicon. Balikan natin ang Dumaguete sa kaganapan ngayon sa Hall of Justice. Balik sa inyo, Dumaguete. Back to you, K5 Roy.
Yes, K5 no, doon na tayo, meron bang programa, parang flag ceremony sa loob. So siguro after dito, pwede na tayo makapasok. Hey, Lourdes But man anyway, ay sa Flag ngayon. ceremony. ayaw sa glihok diha kay nag-ceremony mo dakpan ka diha. Bisay. Pero pwede lang mo istorya ka, pero ayaw lang kuan. Don't move lang sa K5 Roy, I'm sorry po, K5 Tacloba, Dumaguete. K5 Roy, magtatanong ho kami dito sa Bacolod, sino ho ba ang kasama ng pamilya na magsasampa ng kaso? In behalf of the Sibulan PNP, kasi namatay yung chief of police, sinong deputy ngayon? Sino magsasampa, yung Sibulan Police, kasamang pamilya, o ang Negros Occidental, o ang Negros Oriental Police Provincial Office? K5 LTS early. Nawawala yung signal sa K5 Roy, baka kailangan na mag-study. Tama yung mga wala signal sa labas. Oo. Labas lang tayo. Labas lang ako. Okay, mawalang signal sa loob. Yes. Okay. So, dito lang siguro. So ito kanina mga senator, nandito na po yung mga staff ng mga police at around 8:15 dumating yung provincial director. So yan ang pinakamataas na official nandito ngayon, si Provincial Director Police Colonel Tugelo. Yan lang muna ang nandito. So earlier, maraming nag-fill up ng mga papeles dito na. I'm sure sila na mag-file ng inquest. So, yung suspect ang loob ng patrol car. Ito siguro lalabas ng suspect. Hindi mo ipagawas na. Ayan. Steady lang, K5 Roy. Steady. I-cover, Roy. Yes. K5 exclusive. So, may natin kasi tapos lang ng flag ceremony kasi first Monday or Monday ngayon, so nandun lahat, so mga police. Roy, sinong mga nakikita mo dyan na mga family ng mga victims na sumama kay Police Colonel Tiguelo? Meron ka bang nakikita o nakilala na mga family ng victims? Actually na Attorney Paz, nandito yung nakita ko isang kapatid na lalaki ni Sheila May Dinawanaw. Pero kay February ha, ka dyan ha, alert ka dyan dahil 3 polis biktima. Baka paglabas dyan, baka maninoy. Dapat focus talaga doon. 3 polis yun. Biktima, hindi natin alam na yung mga kasamahan nila, may polis rin, pamilya nila. Baka paglabas, huwag kang dili, mag-focus lang. Focus lang. Preempt ba? Baka anong mangyari ba? Dahil 3 polis pinatay niya eh. Sige, back to you, Kaki Roy. Hintay natin na labas ang suspect. Dapat guarded talaga. Is the suspect police nasa patrol car? Nasa patrol car. To February? Dito. Okay. Nakita namin that may mga pulis sa paligid na nakaitim. Ano to, mga SWAT? Yes, I believe sa mga SWAT, marami nila dito. Okay. Sektor ng area dito. Saan ba na to? Is this in Sibulan trial court? Itong venue ngayon? So, nandito na ngayon. Dumaguete City po yan, Sir Eric. Dumaguete City. Hall of Justice. Dumaguete City, RTC, Hall of Justice. Yeah, kasi nandyan sa Hall of Justice ang Office of the Provincial Prosecutor. Okay. Saan ipa-file yung kaso. So mag-file. Now, now, ang nasa 2 patrol car ang nakita natin. Kay Fibroy, can you describe kaninong mga patrol cars ang nandyan yung 2? Okay, K5 Eric, nandito ang patrol car ng PMFC, Provincial Mobile Force Company. Okay. Nandito din yung SWAT team. Nakaharap sa likod ay sa SWAT team. Okay. Dito. May ambulance sa likod. So, makita natin sa Facebook Live ngayon na may isang patrol car na pick up, isang patrol car on the second sa gitna at isang ambulance sa likod. Saan banda si Saicon sa 2 patrol car? Nasa gitna o sa harap? Nasa harap ito. Nandito po nasa harap. Walang tint yung patrol car. Can you describe to us saan siya? Sa front seat or sa back seat? Okay, K5 Eric, sa harap ng process ang driver at kayo isang passenger na si Police Lieutenant Musquiter. At sa likod, may 2, nasa gitna siya, no?
Nasa gitna. ng dalawang security. Nasa gitna si Saikon. Ano ang suot ni Saikon ngayon? Is he wearing the standard yellow t-shirt or ano? Can you describe, sa makita ninyo, can you describe ano ang itsura ni Saikon on the first patrol car prior to the filing of inquest sa kanya? Bago ng inquest ngayon. Eric, no? Describe please. Yes, if I may know, the patrol cars heavily tinted. Not really heavily tinted, light tinted, but I cannot see. Hindi natin makita sa loob, pero Hindi makita. Mahirap yung visuals. Okay. Si PD, you mentioned the provincial director, Is he andyan na. Andun na sa taas, andyan pa sa baba. Nakita mo ba yung asawa ng namatay na hepe ng pulis o kamag-anak man lang na iba pang pulis na napaslang sa insidenteng ito? Nakita ko kanina yung kapatidan ng babae nasa loob. And I'm sure nandyan na sa loob. Kay Roy, hindi lang yung asawa, dahil apat yun na pamilya. So, maliban kay Sima Franca, nandun ba ang kapatid ni Sheila o ni Chua at saka ni Timblor? Nandun ba rin ang kanilang pamilya, kay Roy? Nakita ko kay February yung kapatid lang muna ni Sheila. Oo, yes. Wala pa. I'm trying to go inside, but unfortunately, di tayo makapenetrate. Correct. Really, ang building, no? We have a problem with signal. But dito, okay naman tayo. But K5 Cyril inside, hopefully, nag-iisa lang ba si K5 Roy? Video about sa mga relatives ng... Si K5 Cyril nandun sa loob ng Hall of Justice? Nakita ko kanina. Tawagan lang si Cyril sa cellphone para ma-penetrate siya sa loob. Interview yung pamilya ng mga biktima. Cellphone lang siya. While steady lang sa live si Roy. Steady lang si Roy sa camera. Tawagan na to si Cyril. Bisag telepono na lang. Sa phone lang kasi si Roy lang mag-provide sa atin ng video. Standby. Hold on ha. Hold on, steady lang yung camera mo si Roy. Okay. Standby lang, Kaki5 Roy. Standby lang na imong camera dyan. Si Kaki5 sa yes, hi. K5 News FM Live Report. Cyril. Hi, Kip Bern at kasama po natin sa network. Dito tayo ngayon sa Eternal Parlor at hindi na magpa-ano. Ay, sa Eterna pa ka, diha sa katong kang Sheila May? Tapos Saman? yes, Kip Bern, dito ako sa Eternal ngayon ay Sabi, hindi sa Hall of Justice. Balikan natin si Roy. Hall of Justice. Ka sa sulod sa Hall of Justice. Standby lang. At natin si Kaki5 Roy, attorney. Si Cyril nasa Eterna, malapit lang masyado yan sa Baka pwede siya mag-back up doon. Mga 100 meters. Please proceed sa Hall of Justice at saka para makapasok ka, maka-interview ka sa pamilya mismo ng mga biktima. Malapit lang yan masyado. Sige. Sige. K5 Roy, back to you, Kaki5 Roy. Roy, yung signal ng video ni Roy, we need it. Still waiting for the ang witness na lalabas, no? Hintayin natin makuha yung mga suspect. I'm sorry, suspect, no? Suspect. Yes, nasa loob pa rin. I-focus na to ng suspect. Marami ng... Steady. Ito yung lumapit na yun. Sino yung lumapit ka kay Roy? Si director ba yun? Pulinar, yung hindi, Police Captain Pulinar, yung natin sa Picador or sa PCR ng PNP. K5 Roy at saka Dumaguete. Meron po katanungan ng ating Tacloban. Standby of question. K5 Bernie, may katanungan si Sir Edward mula po Tacloban. Yung katanungan namin sa Tacloban, what happened sa ngayon? Ano na situation ngayon sa police station kung saan namatay itong tatlong police pati yung hepe nila? Sila ba ay sa ilalim sa investigation rin upang makuna ng information as to what really happened prior to the incident? Yes, kita ba? Ang mga labi ng mga namatay na sa kanilang mga pamilya na, aside from the captain, police captain, Simon Franca, nasa isang funeral parlor. And, Roy, ang katanungan is, ano na daw ang sitwasyon sa police station sa Sibulan? Napailalim ba din sila sa investigasyon? Ano ang police personnel ngayon? Yes, ngayon, as per the press conference last time, ni Deputy ngayon ng Tibula na si Musketer, Police Captain Musketer, siya muna ang nag-take over. Yung dalawang police na kasama nila,
Yung apat sila, yung dalawang pulis, armahan at saka nasa holding. Yung dalawang kasama nila nga doon sa bar. Bukan. Sila. Yung nagpunta sa Aritzio, yung nakamotorsiklo, dinis armahan na. Yes. Yes, disarmahan sila. Saka parang nasa holding sila para for more information kasi you have to check also baka yung baril nila nakaputok, no? Yun na to. So Correct. what is part of the investigation? Okay. Actually, Sir Eljan, Tacloban at saka Iloilo, 6 ito sila lahat. 6 itong pulis na pumunta doon sa sub. Pero yung 4 lang ang pumasok, ang 2 nasa labas. Oo, nung malis na silang 4, nagpaiwan itong 2 kasi sinabihan ni Police Captain si Mapranca na tumawag kayo ng ambulansya para dalhin sa ospital yung babae sa loob na nabaril. Yun yung nangyari. Parang ready na to mga K5, no? Sige mo na. Okay, sige Roy, back to you, Roy. Yung dalawang patrol car sa mga tagapagkinig natin. Bigay na natin kay Roy, ano? Roy, May movement. study po tayo. Doon ka sa patrol car mag-focus sa pagbaba mismo ng suspect. Go ahead. Yes. May movement na rin dyan, Dito, pupunta dito ang entrance ng Hall of Justice, no? Malapit lang, siguro mga 20. Very good. So ready lang tayo. Hindi lang ha, baka may sumipot dyan na laing tao dahil pulis yun ang pinatay niya eh. I-focus lang Roy sa patrol car nga naa si Bonifacio Roy ang imong kamera. Siguro naman doon para mga 80 naman tayo. Sige, Yan. ikaw safety. Diyan lang ka sa kuhan. Diyan lang ka sa may haligi, Poste. tago ka dyan, poste. Bitaw. Sa harap na ang SWAT. Kapag ako ang pamilya dyan sa polis na pinatay niya, patayin ko rin yun. Oops. Relax. Scenario eh. So nasa harap ang SWAT, SWAT van. Tapos nandito yung pinasakyan. Steady camera, sir. Steady steady lang yung kamera Roy. Wala ba kayong stand dyan, sir? Tripod sana. Wala, hindi na Di na may stand kaya di man na steady. Ano-ano mo na siya. Okay. Hold on lang. Yeah, okay. So ito, Ang tagal po lumabas. Oy, waiting for the signal sa loob. Sige lang. Sa likod. si Cyril. Ato check si Cyril. Baka nasa sa loob na si Cyril. Baka nandun na sa loob niya. Focus lang ka. Kakipay bro sa patrol. Unya, Si Cyril. So David- ikaw basa. Baka nandun na sa loob si Cyril. Kakipay ba abo? Abo, ayaw raw tangtanga ang kaning footage ni Kuan. Di magagad naman na siya kang kipay bro. Pag nakapokus si Roy, di na matanggal. Pero hindi nakapokus si Roy dyan, matanggal yan. Si Roy yung bula na kang Roy ngayon. Nana si Cyril? Kay Sai! Sa loob, Sai! Go ahead, Sai! Back to you! K5 News FM Live Report. Sa may tangtang. Nasa labas tayo kasi bumalik tayo doon sa Eterna. At Sakit lang patay dia. Unya na nabalik eh. Unsa man da? Unsa pa man ano yan dyan? Back to Roy. Ibalik na lang ni Roy, ibalik na lang ni Back to Roy. Back to Roy na lang. Yes. Back to Roy. Kamera ko, balik ni Roy. Sa signal na palabasin na. O, nasa pro-ready na to. Lahat yung tatlong van dito. Pwede tayong papalapit ng punti. Ang yung video footage po natin, palabas. So, ready na po, no? Tatlo sila na. Wala tayong video. Na. Bumalik na. Balik na ang video. Car 96? PMFC. PMFC, Provincial Mobile Force Company. Dito yung nakabase na Tanay siguro to. Second siguro to. So, marami sila. Siguro mga matansa natin, mga security, nasa 30. Ang iba nasa harap, iba nasa likod. No? Kasi nasa likod kami ng Provincial Hall, Hall of Justice. Sa harap. Okay, Roy. Di ba si Bonifacio nandiyon sa likod, no? Nandito nasa harap. Second seat siya? Second seat. Second seat na gitna ng dalawang security. Baka ano niya ha, yung ginawa niya. Parang ganun rin attorney, no? Yung pinatay niya yung tatlo. Doon rin siya sa backseat. Pero nakapusas na siya siguro ngayon. Pusas na. Wala na po ng armas. Kinapkap na po na. Anan ba kayo na mamusil? Sige, kakipay bro. Focus lang. Yes. Dito lang tayo. Nandiyan tayo. So, sa loob, no? Maraming tao sa loob nag-abang.
Doon na si Cyril. Bo, Cyril, ready na. no, bo, kay Fibre standby sa, ina si Cyril Ako. po nga, ipasulod siya dito, bo. Yes. Dayon, ang nag-monitor si Cyril ron, say sulod ka sa Hall of Justice. Isang patay dia, say. Dayon bo. Mitras ga istorya si Cyril bo, ayaw hilabti ng video. Ipermanente ra ng video ni Roy. Cellphone man dagway si Cyril ra. Sige. Okay na na, Cyril? Say? Say, nana ka diya sa Hall of Justice, say, sa sulod, basin, mayroon tayong mga pamilya dyan na mga ma-interview sa pamilya ng mga biktima. Go ahead, say. Say! Wala signal. Actually, hina ang signal sa sulod sa Hall of Justice. Hindi talaga signal din mga kids, Yeah, no? inside sa Hall of Justice, mahina ang signal. Laki ng building dito. Oo. Tapos, talaga. But anyway, hanggang dito tayo, focus lang tayo dito sa labas, mga kita, no? Para makuha natin yung, ang movement. Paglabas. Paglabas ng, Yan ang importante dyan. So, yung suspect andito sa car, itong 96 na 96, itong car. Car 96, tapos police Yes, na, inside. nasa loob na. He is inside. At saka yung, yes, he's inside, waiting lang, no? Parang yung mga police ito, nasa harap niya, yung deputy ng Sibulan. Deputy, boss niya rin to, si Police Captain Musketer. Musketer. So, nandyan ngayon yung OIC ngayon ng Sibulan Police na si Police Captain Musketer Roy? Yeah, ang deputy pa ngayon, parang ang... deputy? Narinig ko kanina, parang Police Captain Bulayog siguro yung kanina. Ang OIC muna. Ang OIC si Bulayog tapos deputy si Musketer. O si Police Lieutenant siguro pa to. Police Lieutenant Musketer, siya ang deputy ni yung pinaslang na Police Captain, si Maprangka. Nandyan din siya ngayon sa Hall of Justice, Roy? Sino po? Musketer. Sa loob. Si Musketer nasa harap, sa loob ng van, nitong van. Nasa loob. Siya ang nasa loob ng van. Oo, nakakasama siya ng suspect na si Tycoon. Si Police Tycoon. So, yan ang natin ngayon. Wala kang alam, Roy, kung sino yung inquest prosecutor ngayon dyan sa Negros, sa provincial prosecutor's office? Wala, hindi pa nakapasok lahat, no? Hindi pa kanina, doon kami sarado pa, pero nasa labas yung mga kapulisan, parang nag-prepare na sa mga paperwork nila. So, ngayon, sige, tingnan, nasa labas pa rin lahat sila. Siguro yung mga pamilya nasa loob na. Nasa provincial prosecutor with attorney, no? This harap is city. Yes, pag pumasok ka sa door, nasa left side yung provincial prosecutor, sa right side yung sa city. Okay. Okay. Say, paningkamot na saya kay pag labas ini karon ni suspect, pagpunta diyan sa loob, diyan na ang aksyon. Mga pamilya, 4 na pamilya lang to. Yun turns. Baka suntukin siya, anong gawin nila. Yeah. So, dapat mayroon talagang tao natin dyan sa loob ng Hall of Justice. Say, paningkamot saya nga makasignal ka na, Say. Okay, back to you, Kaki Roy. Dito na, lumabas si Police Major Borayong Plato. Okay, sige. Pwede kumuha ng statement? Kaya nga ito, we try to go near, pero inaharangan talaga tayo. Sige lang, kayo lang. It's okay. Kay basig mapil ka pusas. Ay, gawas. Basig una pa ka ma-inquest kay Kangkoan, Bonifacio. Ano tayo? Okay, so bantay sarado ngayon, ha? Bantay sarado. Focus tayo, Roy, sa Patrol 96, baka nandoon na sa loob ba? Roy, nandyan ka ngayon sa harap. Wala ka nakikita. Bawal pa muna pumasok sa Hall of Justice ngayon, yung ibang merong mga kaso dyan? Meron na. Pwede na. Kanina, meron naman siguro yung mag-file nandoon na sa loob. Pwede na tayo makapasok naman. So, aside from si Cyril, ready na. Itong kaso ni Bonifacio ba, aside from that case, meron ng iba rin na mga pumapasok na mga civilian or na mga merong... meron na, yes.
contingency. Meron, pwede naman Pwede tayo na. makatok. Okay, si Cyril daw. Okay na daw si Cyril sa loob. We'll try Okay. to check. Sai, for the third time, Sai ha? Cyril. Third time na ito, Sai. Back to you, Sai. Ay, napuputol yung video. Okay, Keep it burn. Okay. Keep it. Sige. Nakay video? Keep it burn. Mayroon kang video dyan? Cyril? Sai. Bo, ibalik ra tong video ni Roy. Bo, bisag dili ra siya magstorya. Okay, okay lang video. Okay, kaki 5, Sai. Back to you, Sai. Keep it burn. Go ahead. Atay video Keep it burn. Live ta sa atong page para siguro. Sige. Keep Asa it man burn. Pwede ra ba ding duha? Bo, i-ana lang bo kang Roy. Itapad. Kang Hindi lang dito sa Gwa kay binabantayan natin yung pagbaba ng suspect. Okay, Yun ang Keep it burn. Kana. Signal na to. Kana. Okay na yung signal, pero ang video nimo hindi pa makita. Pinaplaster pa niya ako. yung video ni Cyril, doon na muna tayo mag-focus yung audio lang muna tayo kay Cyril. Video ra ka diha, naka-live man ka sa atong page. Diha ra sa na ang focus sa ato aron is ang kang Roy. Kang Roy. Para pagawas. Ayaw ra sa nang ka Cyril ipakita. Sige po. Recorded bitaw na. Sige. Roy, steady yung video. O gani, gadritso ra na siya record. So okay ra na siya. Ibut pakita sa ning karoy unya Cyril audio na Audio sa. lang. Sai, go ahead, Sai. Sai. Cyril. So, Okay. That's good. So yaw na Sai. Asay mo kita diya sa loob. Ano mga nakikita mo diyan sa loob ngayon? yes, Keep it burn, no? Dapat sa gawa sa provincial prosecutor. Signal na to. Signal na to. Datarin sa tumagat yan dito sa provincial prosecutor office. Diya sa atong meeting. Atong kapulisan and kanikuban na sa mga bahay na perma. Alang sa kaning pag-file sa solusyon. Ato na to. Keep it burn. Pasukin natin sa loob ng prosecutor office. Sige lang, Sai. Antayan natin, kaki 5 Roy, okay naman. Sino ang ma-interview mo dyan o sino ang nakikita mo dyan sa loob ng Hall of Justice? Si atong gitabuhin natin si Police Captain Gina Polinar, sir. Okay na. Yes, sir. Yes, go ahead. Nandito si PIO natin, si Captain Polinar. Live pero sa K5, sir. Magandang umaga. Yes, sir. Good morning, sir. So, anong sitwasyon ngayon, sir? Ano, sir, no, we're still waiting, sir, para sa start na inquest proceeding, sir. So, hinihintay pa natin, sir, no? Na actually, sir, all the lahat ng mga necessary documents, sir, we have already prepared it, sir. So, we just need to na mag-start na, sir, yung proceedings na sir, para maka-invest na siya. Lahat ba yung pamilya nandito? Yung pamilya sa babae at sa police? Yes, sir, no, all the complainants of the case, sir, we requested them to appear here today, sir, no, para at least maging madami yung magiging mapafile natin na kaso dun sa suspect, sir. Anong kaso, sir? Ngayon, sir, no, what we are filing, sir, is multiple murders, sir, no, pero it is still yet to be determined, sir, no, kung ano ba yung proper case, proper na kaso, sir, na file ng prosecutor, sir. Pero that is what we are eyeing, sir, multiple murders. Kibeben, bato si Ato Biayo, si Captain Bilag. Bigyan mo yung phone para makatanong si attorney doon. Naka-assign? Yung inquest prosecutor. Sir, that I cannot discuss it, sir, no, kasi hindi pa rin talaga namin answer yung answer ng provincial prosecutor, sir. Pwede ra ba ibigay yung cellphone mo kay baka may katanungan ang Bacolod Sai John kang Captain Apolinar? Polinar. Okay. Okay. K5 Eldan, K5 Sir Eric, meron kayong katanungan kay Sir Apolinar? Polinar, ano ng provincial office. Captain Apolinar, good morning. Live kayo ngayon all over Western Visayas and in IR. This is K5 News FM Control Eastern Tower, Visayas. Eastern Visayas. Sir Apolinar, you mentioned na may kompleto kayo sa mga papeles na isubmit ngayon sa prosecutor. Ano ang laman ng papeles na isubmit niyo? May mga paraffin test na ba? Sir, all the necessary laboratory forensic examination, sir, will be has already been conducted, sir. No? As to kung ano, sir, yung documentation din sa loob, sir, no, that I cannot disclose, sir. Sir, we are strictly following, sir, yung confidentiality, sir, no, ating mga pinafile, sir, dun, sir, no.
Ayun sir, no, once we have already been filed this to the prosecutor sir, no, it's up to the prosecutor sir na kung ano yung magiging next na hakbang niya sir. Doon na po sir yung ano sir, no, the PNP will only cooperate sir kung may kakailangan yung prosecutor sir doon sir sa pag-file ng kaso sir. Sir, on hindsight lang para maklear lang yung ere kasi ang daming mga istorya-istorya, daming marites eh. The same baril bang ginamit ni Saicon sa babae at sa mga kasamaang pulis? Repeat yung question there, Sir Eric. Para maklear lang sir kasi ang daming istorya ng mga marites ngayon, ang baril ba na ginamit sa pagpatay sa babae ay parehong baril din ba na ginamit sa pagpatay sa tatlong mga pulis sir? Sir, no, hindi sa pagkakayan sir is hindi sir kasi sir the caliber 45 na ginamit sa pagbaril dun sa babae sir, initially sir, no, yung mga sina-COP sir, no, they were all they have taken hold of that firearm sir. So and mga casing sir na nakita dun sa ano sir sa current interno is hindi naman for caliber 45 sir. Okay. So ang nakita ang baril sa babae, ang ginamit sa babae is 45, ang sa loob ng kotse hindi na 45 ang ginamit ni Saicon. Was that do we read you right sir sa inyo? Ano sir, no, sa pagkangayon sir, no, we're still waiting for the result of the ballistic examination sir. Kasi it's a ballistic, it's a cross-matching sir dun sa firearms na na-recover sir and dun sir sa mga result ng autopsy sir if meron bang nakuha ng mga bala dun sir sa mga katawan ng mga biktima sir. So we're still waiting for the cross-matching sir. Sige. Sir Apolinar, may katanungan po tayo mula sa Tacloban at saka Iloilo. Nakantabay din taga Eastern Visayas. Sir Edward, do you have any question po kay Sir Apolinar, the Public Information Officer po ng Provincial Command ng Negros Oriental? Captain Apolinar, ito po ang tanong namin sa K5 News FM Tacloban. You made mention earlier nang ipafile nyo na kaso ay multiple murder. I understand isa sa mga element ng murder is yung premeditated, plinano mo, okay? Na-establish ba yan based sa pag-profile ninyo and case build-up? Or it was an impulsive killings na nangyari na hindi talaga plinano? Dahil importante yan sa pagpa-file ng kaso kung murder ang ipa-file nyo, Captain. Yes, sir. Yes, sir. No, actually, sir, no, there are a lot of qualifying circumstances, sir, para ma-elevate, sir, yung kaso, sir, from homicide to murder, sir. So, ano, sir, yung qualifying circumstance natin, sir, is not evident premeditation, sir. But however, sir, yung qualifying circumstance, sir, is treachery, sir. So, yun kasi yung in-establish natin, sir, kasi, sir, based sa examination natin sir, no, yung pagpatay sir was deliberately sir and treacherously conducted sir. So yun sir yung naging qualifying circumstance sir and not evident premeditation sir. I see. That's murder. Thank you, Tacloban. Going to Iloilo, Dumaguete, baka may katanungan si Iloilo, please go. Thank you, K5L. Yan, Captain Apolinar, sir. Katanungan ng Iloilo, may standing PNP order po na bawal ang pulis na pumasok sa mga bar at saka sa cockpit. Why was there a defiance sa mga pulis doon? Sir, ang sagot ko dyan, sir, no, is highly speculative, sir, kasi hindi naman natin, sir, alam siya yung pag-iisip ng mga namatay, sir. No, actually, we have already been reminded them, sir, with that directive, sir, coming from the Chief PNP, sir, about the ethical standards, sir, lalo na, sir, during the celebration of the holiday, sir, na bawal talaga pumasok dun, sir. So, that, sir, hindi pa natin may establish, sir, no, I cannot give a definite answer, sir, kasi, sir, I cannot speak of yung mga namatay nga, sir, no, hindi natin makuha direct, sir, kung ano ba yung pumasok sa isip niya, sir, at bakit sila pumasok. Pero as the part of PNP, sir, hindi naman tayo nagkulang, sir, sa pagpapaalala sa kanila, sir, dun sa mga bagay na kailangan at hindi kailangan gawin, sir. Okay. Captain Apolinar, ibalik ko lang yung katalungan ng Tacloban kanina. What will happen to the other members of the PNP in Sibulan, considering this is a serious crime, patay ang kanilang chief of police and two other colleagues? Yung ibang mga police, isa subject din ba sa investigation maliban doon sa dalawa na kasama nila sa resto bar? Captain Apolinar. Ano sir, no, lahat naman ng mga police sa Sibulan, sir, no, were taken there. We asked them to submit their affidavit, sir, no, para at least makita natin, sir, no, what had transpired before
pagpunta niya din sa bar, sir, no. Yun, sir, no, isini-establish pa natin, sir. Pero, however, sir, no, yung, natin, sir, no, yung kung saan tayo pumapasok, sir, is, kung saan umiikot, sir, yung investigation natin, sir, dun, sir, sa mga, sa suspect, sir, and also, sir, dun, sir, sa dalawa, sir, na naging kasama niya, sir, no. Kasi, we are not closing any books, sir, dun, sir, sa investigation natin, sir. Considering that we are filing the case right now, in behalf of those victims, sino ho bang mag-represent for the family of Sima Franca on the part ni Chu at saka ni Tremblor at saka ni yung ni Sheila po, Captain Apolinar? Kasi meron dyan, balik mo yung tanong kasi wala-wala yung signal natin. Okay. We will be filing the multiple murder case today. In behalf of the family, are we filing it, people of the Philippines, or meron tayong nominal complainant for every victim na namatay po doon from Sima Franca, Tremblor, Choa, and Sheila? Ano naman, sir, no, base naman, sir, sa ating batas, sir, no, na any criminal offenser would be, ang complainant, sir, would be the people of the Philippines, sir, no. A criminal offenser is a violation of the state law, sir, no. So, yung mga complainants, sir, would serve just as witnesses of the crime, sir. No, so, yun, sir, no, always, sir, no, when we are charging a criminal case, sir, always see the name of the people of the Philippines, sir. Okay. Apolinar, sir. Attorney Ronel Di Palobos sa K5 Pumaguete. Sir, matanong ko lang, sino bang unang naglabas ng report? Hindi pa galing sa inyo na sinabi na nag-responded pagkatapos ng merong binaril na babae sa Sabristobar, merong rumisponde na pulis. Yes. Lumabas lang na merong na-correct lang yung report nung meron nang nakitang CCTV na pinost sa social media. So ano ba talaga ang nangyari at sino ba yung naglabas ng unang news na rumisponde lang sila? Yes, sir. No, to give clarifications sir, dun sir, sa question na yun, sir. Number one, sir, is yung una nating nilabas, sir, that is from the sketchy report, sir. That's the initial na nilabas na report, sir, ng ating mga investigators, sir, no, based on their assessment, sir, no, noong unang pagdating nila, sir, dun, sir, sa occurrence of the incident, sir. So, yun nga, sir, no, hindi kami nagbigay, sir, ng any other statement, sir, unless na matapos yung dinakandak namin, sir, yung na-investigation, sir. And then, sir, no, kaya, sir, na yun nga, sir, that's an initial statement, sir, no. It may be debunked, sir, no, later on, sir, which is it was debunked nung sir, no, conduct ng press con ni Regional Director, sir, no, Police Brigadier General Thomas Ibay, sir. So, yun, sir, no, dun, sir, that's yung initial na report, sir, that's, ano lang yun, sir, it does not came from the spot report, sir, but ano yun, sir, coming from the sketchy report, sir. The sketchy report, sir, that's the initial na nakita, no, or based on the initial na mga nangyari, sir, nung initial na investigation, sir, na ginawa, sir, nung mga responding officer, sir, dun, sir, sa crime of incident, sir, no. So, yun, sir, na initial na statement, sir, no, ano na yun, sir, no, it can be debunked, sir, which is, it was debunked, sir. Kasi, sir, dun na, sir, kasi wala pa naman tayong kopya talaga, sir, no, the affidavit of the witnesses were not taken during that time, sir. So, yung statement na yun, sir, it only confirms kung ano ba yung nangyari, sir. Pero, hindi tayo, sir, naging, ano, sir, no, hindi natin inassert, sir, na yun yung nangyari, sir. Talaga, sir, kasi subject pa sa yung investigation natin, sir. Nabasa po natin yun, ano? Attorney, nabasa po natin yun, andun sa baba, and the investigation is still going on, ano? So, maybe that was the initial information gathered by the investigator prior they conducted a thorough investigation of the crime, ano? So, sa ngayon po, ano oras ba talaga isasampa yung kaso? Meron mo bang piniprepare pa ng mga documents? Bakit hindi pa nakababa itong suspect mula po sa patrol car? Ano, sir, no, we are still waiting, sir, kami po kung okay na papasok sa provincial prosecutor, sir, no. So, we are still waiting from the office of the provincial prosecutor, sir, kung okay na ba, sir. Kasi, sir, lahat naman ng documents natin, sir, is ready, sir, na, sir, no. Hinihintay na lang natin, sir, na mag-start, sir. Yun na lang, sir, yung hinihintay natin, sir. Okay. Balik sa inyo dyan, Dumaguete. Okay. Magpaabot lang sa siguro Sai,
Basig ikaw, say. Basig na pa kay pangulo na po na kang kapitan na po na, say. Member sa family say Member nga ng na family. Sa family. mitas Yung kahulata. asawa ni si Mapranca, sir. Itong check, Kipeber, no? Pasalamati sa si Kuan, si Captain Ferdinand. Pasalamati sa... Labat ka, sir. Exclusively, Kipeber, kita rin. Exclusive sa K5. Wala. Wow, exclusive ba sa K5 News FM? Exclusive sa K5 News FM. Bawi ta. Okay lang daw sila pa interviewin ka kasi Asawa ni Captain si Mapranca daw nandyan sa Hall of Justice. Baka pwede mong ma-interview kung makita mo siya dyan. Kahit Ay. sinong pamilya, kay Jowa, kay sino? Tito, at saka kay, Sheila May. Okay. Hanapin natin kay Kipeber, no? Yung pamilya. Hanapin natin. Ni Suda Franca. O kung nandito ba? Okay. Okay. Ay sa ha, balikan na to si Kakipay Roy. Murag yablihan. Standby sa saya, ay lang putla imong linya. Ay, putla say. Kipay Roy. Aw, isa man to ni gawas Kipay Roy. Nakarelax si Kipay Roy. Murag yan gibutang iyang kuan ba? Cellphone. Okay, mas steady camera. Okay lang ang video. Video. Hold on lang. Kipay Roy, sino yung lumabas sa front set? Yung security officer niya, yung deputy ng Sibulan. Mosquiter. Okay. Oh, yes. Okay, standby lang Kakipay Roy. Steady na imong video. Okay, standby Kakipay Roy. Sai, back to you, Sai. Mga pamilya dyan, baka may ma-interview ka dyan na Kakipay, Sai. Go ahead. Okay, hinahanap natin ngayon Kipeber, no? At kung sino yung nagtanong tayo sa mga pulis dito kung sino yung pamilya ni Sir Sinapanga at sabi nila hanapin pa na nila yung babae, yung asawa. Yung iba. Apat man yun na mga complainant. Yung iba, pamilya sa iba. Timblor. Natin, para nakapokus tayo kay si Mapranca. How about kay Chua, kay Timblor rin? Nung natin sir, kasi hindi natin kilala yung mga kapamilya sa tatlo polis. At doon may nakaupo sa gilid, baka isa doon sa kanila. Yung mga relatives. Tanong lang. Tanong lang natin. Sino ang may pamilya dito ni Timblor? Sino may pamilya dito ni Chua, ma'am? Pero ano lang ha, baka mainit pang ulo sa nila ba? Ano lang? Kortesa lang. Tayo, palayo ang tagamay. Sige. Siguro dili lang sa live sir ang kuha na to. Kasama po natin ngayon ang hepe ng Tanay City, si Lieutenant Colonel Ruiz Pobo. Maganda yan. 252 sa Tebra, Dumaguete, at sa lahat ng network ng Keyboard News sa Philippines. Live tayo ngayon. Sir, magandang umaga. Good morning po. Good morning po sa lahat na nakinig sa programa. Okay. Sir Kobo, ibigay ang mga katanungan, ibigay muna natin po doon po sa main station namin ng K5 News FM Bacolod kay Sir Eljan at saka kay Sir Eric. Bacolod, go ahead. Hello, sir. Magandang umaga po. This is K5 News FM Bacolod. Sir, magandang umaga. Sir, good morning, sir. Good morning, everyone. Sir, ano hong kumpletong pangalan nun natin, sir, for the benefit ng taga K5 News FM Philippines, Antabay, Iloilo at saka Eastern Visayas ngayon, sir? Sir, Police Lieutenant Colonel Romeo Cubo, the OIC of Tanay City Police Station here in Norfolk. Colonel Cubo po. Sir, ano oras dumating doon sa inyo itong si Sergeant Saicon at sumurrender? Ano ho ba ang kanyang istoryang ibinigay po sa inyong investigador? Sir, nag-arrive siya sa police station for the purpose of voluntary surrender. Mga around 10:40, sir. Around 10:40 January 9, 2026. Ano ho bang narrative niya? Bakit ho siya nag-voluntary surrender sa inyo? Sir, nagtanong lang ako, he voluntarily surrendered kasi involved siya sa shooting incident sa Sibulan, sa area of Sibulan. Okay. So, ang purpose namin doon, sir, although may initial
information na receive kami na may shooting incident sa Sibulan na suspect identified as Police Officer Saicon. So ang ginawa namin sir is for safekeeping lang talaga sa kanya sir kasi yung may mga kompletong knowledge talaga about the incident is yung Sibulan Police. I see. During that time na nag-voluntary surrender, na-turn over ho ba niya ang kanyang weapon Yes. na ginamit sa pagbaril sa kanyang mga kasamahan? Yes sir, yung tina-turn over niya sir is yung service firearm niya sir na Glock 9mm sir. Then yun lang sir, doon lang kami nag-stop while awaiting kami kasi immediately nag-inform ako sa higher office na si Police Officer Saicon is already at the custody of Tanay City Police Station. So sinisipti namin siya sir para to avoid any eventualities. So while waiting sa higher office, to include the Sibulan police sir to arrive to na mo pumunta sa police station namin sa Tanhay. Okay. Sir, Okay. to make it clear, prior sa kanyang voluntary na pag-surrender, ay na-flash na pala, na-alarm na sa lahat ng mga radio station, ng mga police Police station, stations. ang pangyayari doon sa Sibulan. Tama ho ba, sir? Yes sir, kasi may communication, way of communication man kami sir na immediately within one transmission, ma-inform kaagad ang all the police station in Negros Oriental sir. Did he mention the reason with all the police station kasi dumaan pa siya ng San Jose, dumaan pa siya ng Amlan, bakit sa Tanay daw siya nag-surrender? Bakit nakalusot? Yan nga sir, ang sinabi na lang siya sir is involved siya sa shooting incident sa Sibulan. So without hindi na lang query ako sir kasi nag-limit naman tayo sa alam naman natin yung patakaran sir pag hindi na mag-avoid tayo ng any interview to sir not to violate the right under custodial investigation. So yung knowledge ko sir about the shooting incident in Sibulan is nire-reserve ko na lang sir while waiting sa police talaga. Sir Eljan, Sir Kubo, Go ahead po. si Bernie ito sa Kipad News FM Dumaguete. Sa tingin niyo sir, bakit sa iyo sa Tanay nag-surrender? Kilala niyo ba siya or kilala ka niya? Or mayroon ba siya talagang tiwala sa iyo sir? Anong mga circumstance sir? Personally sir, kilala talaga ako ni Saicon on the first place na officer ako. So most of the PNCO sir, non-commissioned officers, kilala talaga nila ang mga officers, mga opisyal ng pulisya. So second is yung residence niya sir is from Tanay City. Okay. So it might be na right after the incident, diretso siyang umuwi. Ito, theory ko lang ito sir. Yes, sir. Iisip ko lang ito. Yes, sir. It might be na right after the incident, umuwi siya sa residence niya sa Barangay Poblacion City, Tanay City. Pero hindi mo ito siya na under sir sa pagka-chief of police mo, hindi mo ito na under si Saicon. Wala sir, never ko siya na-under sir. Tauhan mo sa police station. Okay. Yes, sir. Okay. Attorney Ronel, anong oras siya kinuha or pinuntahan ng mga taga Sibulan Police dyan sa Tanhay, Sir Kubo? Sir, around 3:10 in the morning na sir of January 10. 3:10 in the morning. Okay. Oh. Okay. Sinong sumundo sa kanya, sir? Ang tumundo ang kumuha sa kanya sir. Yes. Okay. Yung talaga sir, yung investigator sa Sibulan Police Station, then supported by some of the provincial headquarters personnel sir. Okay. Sir Eljan, Sir Eric, back to you. Okay. Okay. Matanong si Iloilo. Ipasa natin. Ito lang Sir Eric, kaya hindi ang Sa Tacloban. dito. Sir, katanungan mo ako sa K5 News ng Iloilo. Sir Ted? Kumusta yung signal dyan, sir? Hindi ba Okay na. Sige, back to you, Sir Eric. Okay. Si Sir Ted sa Iloilo natin. Sir Ted, go ahead. Thank you, K5 Aljan, Sir Eric. Lieutenant Colonel Kubo, sir.
nung pumasok siya sa PNP station dyan sa inyo, was he also remorseful? May pagsisisi po ba sa ginawa niya? Klaro. Nagsubo ba siya o sa may nakita naman? Remorseful. Siyempre, sir, official outlook niya, sir, is hindi talaga nasiyahan sa nangyari, sir. Okay. Iloilo. Iloilo. Ted? Yes, okay. Sinabi niya pa ba sa inyo na kung ano talaga yung dahilan bakit binaril niyo yung mga kabaro niya? Wala siyang sinabi, sir, kasi pinaupo ko na lang siya, sir, while awaiting sa mga investigator coming from the Sibulan Police Station, sir. Kasi to avoid some counter ba, kasi nag-iisip rin ako, sir, pag mag-interview ako, sir, custodial investigation will come in, baka makabayon ako. So yung mga knowledge ko na narinig ko, may shooting incident, reserve ko na lang sa akin yun, sir. So si Sibulan Sibulan Police na lang ang nagporso ng concert ng follow-up investigation, sir, pagdating nila. Okay. Salamat. Lieutenant Colonel Kubo, sir, ang Tacloban po natin. Ted, thank you po, Ted. Bigay natin kay Sir Edward yung ating station manager sa K5 News FM Tacloban. Tacloban, please go ahead. Thank you. Colonel, lasing ba yung suspect nung pumunta siya sa police station ninyo? And isa pang question, lumalabas na parang 2 baril ang ginamit doon sa shooting incident. And you made mention earlier na 1 baril lang ang sinurrender, yung kanyang service firearm. Do you have any knowledge as to anong nangyari doon sa 45 caliber pistol kung mayroon man? Sir, your first question, sir, is lasing. Hindi naman siya lasing tulok, sir, pero may mga something smell of alcohol lang, sir. Pero as I see it, sir, manageable naman ang yung kanyang concern ng iyang personal action, sir. Then about the barrel, sir, I stick to my na lang, sir. I stick to the situation in Tanay City, sir, in which he only surrendered 1 firearm, sir. His issued firearm. Okay. Wala na ho kaming katanungan. Balik po sa inyo. Sir Eljan, last katanungan natin kay Sir Romeo. Sir, sino ang kasama ni Bonifacio pagpunta dyan, pag-surrender niya, or anong sinakyan niya, sir? Yung sinakyan nila, sir, is yung service, yung private, yung family vehicle nila, sir. Kasama niya, sir, yung asawa niya at saka isang barangay kagawad ng kanilang barangay sa Tanay City. Ibig sabihin, umuwi na siya, before nagpunta dyan sa police station, umuwi na siya sa kanilang bahay? Yes, sir. Yan ang presumption natin, sir. Kasi may kasama naman siyang asawa, sir, pamilya niya, sir, during the voluntary surrender, sir. Pagdating niya sa police station, nandoon ka na, sir, or tinawagan ka pa ng iyong tao? Dahil gabi naman yon. Sir, nandoon ako, sir. Ako ang nag-supervise sa concern. Very good talaga. Very good talaga. Ito si Kubo, galing ito dito sa Dumaguete. Investigator. Umuwi siya pala sa nagbahay niya. Yes, humingi siya ng tulong ng pamilya. That explains why 10:45 na siya dumating doon sa Tanhay Police Station. Okay. Sige, that's good. Okay. Go ahead, Dumaguete. Back to you. Okay. Sir Kubo, salamat, sir. Salamat. Okay. Thank you, sir. Okay. Say, now. Ito si Lieutenant Colonel Romeo Cubo, atong YSG Police of Tanay. Nakakaroon na rin sa may Hall of Justice. Atong nainabi, Kibrabel. Okay. Ka-K5, Bernie, you sustain your coverage dyan po sa Dumaguete. Kasi kami lahat dito, we will have our commercial break. But you sustain, for the purpose po natin, kasi 8:50 na tayo, no? So, okay naman, isusustain namin dito. We will be sustaining, mag-take over kasi malaking storya ito. Baka pwede, kung gusto ng Tacloban to join us to sustain this coverage kasi exclusive ito sa atin. Would it be okay, Sir Edward? Are you okay? Mag-extend tayo hanggang ma-file itong kasong ito, Tacloban? Are you? Okay lang sa amin, K5 Eljan. It's a big story talaga na kailangan mapag-usapan natin na maigi. Thank you. Okay, balikan natin yung Iloilo natin. Ted, okay lang ba sa inyo? Kasi tayo lang dito ngayon No, exclusive. Wala tayong kalaban-laban ngayon. Okay ba, Ted? Grab the opportunity na Sir Eljan. Ang daming nakikinig dito sa atin sa Iloilo.
Okay, balik po natin sa Dumaguete. Will be sustaining ang bahaging ito ay hatid din sa inyo ng Mighty C, ang inyong alkaline na vitamin C. Kasama na ang Power Trio, DTX 500 Mighty C and D3 Bio. Balik po sa inyo, Dumaguete. Go ahead. Hatod na sab kanapto sa DTX Coffee Mix, Turns. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Bisag konsaril dyan, bawal man yun magdalag kape dere, pero amping yun may dere sa announcers booth. At nga dili mayabo ang kape. Pero sa taman, lami man yun ang kape. DTX Coffee Mix. Samtang mag-inom samtang mag-coffee ang ating mga listeners nag-coffee rin. Okay. Okay. Now, puntahan ulit natin yung focus na camera. For purposes ng mga late tuners natin, dalawang camera ang makita ngayon sa Facebook Live natin. Nakatutok yan sa Provincial Prosecutor's Office doon sa Dumaguete. Isa sa labas. Yung camera 1, the big one, is nakafocus ang patrol car number 96 na dyan sa loob ang suspect na si Police Officer Saicon. The second camera is inside the Hall of Justice na nakafocus naman ang movement sa loob while waiting for the suspect to come in for inquest proceedings. Yan ang nangyayari ngayon. Dumaguete, back to you. Yes, ito si attorney, si Bonifacio, pero hindi man niya kasalanan. Bakit nandoon pa siya? Kas ng krudo yan. Nakandar man yan. Nakandar pa yan. Pinatay na lang sana dyan yung sasakyan. Bonifacio? Hindi yung sasakyan. Hindi. Attorney Di Palubo, sir? Attorney? Yes. Ano bang procedure nito as a lawyer? Pagbaba niya, i-submit ng police officer ang information sa ang case folder sa prosecutor. Can you run us through step by step what will happen? Can you run us through? Actually, ang mga nangyayari ngayon is this. Ready na yung papers. Okay? Una nang ibibigay ng kasi inquest ito So ibibigay na yung mga case folder doon sa Office of the Provincial Prosecutor. Babasahin mo na yan ng Provincial Prosecutor. Okay? Tapos, palalabasin itong si Bonifacio at saka i-interview ng inquest prosecutor. Meron man yung mga clarificatory questions. Okay? With the arresting officer or sino yung nag-file ng kaso, nag-sign doon, at saka itong si Bonifacio din. And then, after that one, gagawa sila ng information for filing of cases para na sa korte para ma-issuehan na siya ng commitment order. Okay. So, yan ang mangyari ngayon. May lawyer ba dapat kailangan itong si Saicon during the inquest? Kailangan. Kailangan siyang merong lawyer. So, kung wala siyang bit-bit na lawyer na siya mismo yung kumuha, pwede siyang bigyan ng PAW. Okay. Ang tanong ngayon sa reporter natin, si Kina Roy dyan, may nakita ba kayo ng mga abogado dyan who will stand for and in behalf of the accused or the suspect, police officer Saicon? May mga abogado ba dyan, Roy? Yes, meron naman dito, pero we do not know sino-sinong yung abogado kasama. Can we ask the lawyers kung kanino sila? Why are they there? Sino bang kliyente nila? Sinong kliyente nila? Can we ask those lawyers? Or maybe we can ask, sino ang abogado ni Saicon? We'll ask Kipag Cyril kasi nasa loob siya ngayon. Cyril, sino ang abogado ni Saicon? Can you ask around, please? Cyril. Audio ni Cyril, please. Kay ate, ito man ang sinasabi always ni Bonifacio Saicon. Doon na lang kayo sa abogado. Abogado ko. Sino ang abogado? Sino ang abogado ngayon? Itanong natin kay kasi sabi ni Tony Villalobos, he's a lawyer, that there should be a lawyer who will be with him. Now, who is the lawyer? Under the Miranda Doctrine yun Who is the lawyer? Wait, Sai. Okay. Naputol ha. Kajot lang sa tawagin natin siya, no? Ulit. Para ma-verify natin and then baka pa din natin ma-interview yan mamaya. Yes. Yung mga relatives ng mga biktima, no? Tapos, Torns. Nana Cyril daw. Okay. Sai, back to you, Sai. Go ahead, Sai. Kinsay ang abogado ni Saicon, Sai? Sa ngayon, Kipeber, wala pa tayong nakita abogado at sabi naman ng ating source dito, wala pang abogado dala ngayon si Saicon at ito lang process lang ito sa filing
file ng kaso kay Bern. At kung sa korte na yon, yun ang abogado, mayroon na siya. Okay. So, Sabi ni attorney, walang ayun, kaso. kailangan siya ng Walang abogado. For clarificatory questions, kailangan siya merong abogado kasi criminal yan eh. So the state will provide, the way I state. understand, baka magkakaroon ng isang prosecutor na siya muna voluntarily. Ano ba mangyayari, attorney? Ano, Okay, hindi pwede yung prosecutor. Pwede Ano sila mangyayari kumuha ng dito, PAW. Meron attorney? lang namang PAW sa taas. Public Attorney's Okay. Office. So, in the absence ng private lawyer who will assist the accused at the suspect, Public Attorney's Office ang tutulong. PAW ang tutulong. Now, Attorney Villalobos, we are in a very Di Palubos. Di Palubos. Sir Eric, Di Palubos Yes. hindi Villalobos. Di Attorney Di Palubos. Palubos. Okay. Upper hand tayo ngayon kasi lawyer ka eh. Ilan ba ang PAW lawyer natin dyan ngayon sa Dumaguete? Ilan ba? Marami yan sila. Tapos meron na silang mga naka-assign na mga district din yung tawag nila. Yung sa Okay. mga municipalities. So, marami dyan. So, Mga 10? More than 10? More than 10. More than 10. Maraming PAW lawyers dito sa Dumaguete. Oo. Now, si Cyril, balikan ho natin. Okay, Nakaantabay ngayon ang ating mga kasamahan. Yung tanong natin, baka pwede natin mabalikan si Captain Apolinar. Oo, nga Kasi yung tanong natin ganito, we are now focusing our attention on the criminal case. What about the administrative case? Ano ho mangyayari? Anong proseso mangyayari dito? And kasi magkakaroon ito ng motu proprio investigation na, no? Wala nang complaint, direkta na. We will check Cyril, baka pwede na mabalikan si Captain Apolinar kasi ngayon what we are talking is the criminal aspect of the case. Pero considering he is a police officer, mayroon tayong tinatawag na administrative case. Ano kaya ang kaso kanyang kaharapin and what will be the penalty? Very serious kasi ito eh. Very serious, ano? Cyril? Yes, Keith Deljan, no? At sabi ni Polinar, mamaya lang muna yung interview kasi may ano pa sila, ginagawag ngayon, Keith Deljan. So, hindi niya alam kung sinong abogado ni Saicon at wala naman dito yung abogado niya dito ngayon sa Hall of Justice. Okay. Cyril, nakita namin dito sa video ninyo, the smaller camera, the smaller video, na may mga police officers holding folders. Marami silang folder na hinahawakan na may papel at parang may binabasa sila. Is that the information folder na isubmit? Hindi pa ba nasubmit sa prosecutor? Sa labas pa? Sa ngayon, Keith Eric, hindi pa nasabit kasi marami silang pilapan at yung lahat. Balikan na lang natin si Attorney Di Palubos, ano? Attorney, on kung isang active member of the PNP or uniformed personnel, Dahil dyan, si attorney, nagkuhan pa, nandun pa sa labas sa personal matter. Okay. Okay. Sige. No, Vice Attorney. So balikan muna natin si Cyril while waiting right now. Wala pa ho kayong nakikitang mga relatives na mga biktima dyan ngayon sa loob? Sa ngayon, Keith Deljan, no? Wala po tayong nakita dito sa mga relatives na nakita natin yung mga police personnel na hindi nag-refer ng iba at yung iba naka-uniform pa dito, Keith Deljan. Okay. Sir Deljan, nandito na si attorney. Pwede yung tanong mo kay attorney. Go ahead. Now, Attorney, ang katanungan nun natin kasi nakikinig yung Iloilo, nakikinig din na yung Tacloban. We are interested, ano ho mangyayari? Kasi if you're an active uniform personnel, if you commit a crime like this, you will face two different types of cases, criminal and the administrative one. On the administrative aspect, Attorney, ano ho bang pwedeng kaso ang kanyang kaharapin? And what is the penalty or penalties, what are the penalties on this particular case na nangyari doon dyan sa Sibulan? In the event that he will be found guilty. Yeah, tama po. Actually, for the administrative case, grave misconduct. Okay. Ang penalty nito is dismissal from service, forfeiture of all the benefits. Yeah, yan sa ginawa niya. Breach of internal discipline. Yan. Yun sa kanila sa NAPOLCOM rules, under the NAPOLCOM rules. So, talagang matatanggal siya talaga. Tanggal Pero service. sa ngayon, attorney, for example, na-preso na siya, nandun na siya sa preso. Makatanggap pa ba siya ng sahod habang in-investigate pa ang administrative? Makatanggap pa ba siya ng sahod? O automatically, forfeit ang kanyang sahod?
Hindi naman automatically forfeit. Kailangan talagang i-file yung administrative case. Oo. Pero mabilis lang 'yan pagka ganito na. Mabilis na 'yan. Summary na 'yan eh. Oo. Summary na ang ginagawa nila. So Ito lang, attorney, K5 Eljan, sir, sa K5 Visayas, ito lang. If the crime was when the crime was committed in Sibulan, Negros Oriental, kung makulong si Saicon, he will be detained doon na sa Sibulan mismo? hindi. Kung meron ng commitment order after the filing of cases, just for example ngayon inquest. Yes. Automatic yan after the inquest proceedings, i-turn over yan doon sa RTC, Regional Trial Court. Okay. The Regional Trial Court to acquire jurisdiction over the person of the accused, kailangan gumawa ng commitment order kasi nasa custody na eh. Kung wala pa sa custody, arrest warrant. Pero nasa custody na, commitment order. Doon ka i-detain ngayon sa Negros Oriental Provincial Jail. Okay. BGMP na. Hindi BGMP kasi ang BGMP dito, City Dumaguete. Okay. Provincial jail siya. Wala mang BGMP sa province, meron lang Negros Oriental Provincial Jail. So doon sa provincial jail ninyo dyan na attorney? Negros Oriental Provincial Jail, hindi yan under the BGMP. Yes. Saan yung provincial jail? Is it in Dumaguete also? In Dumaguete, malapit lang sa Capitol. Okay. Sige. That's clear. Attorney, actually, naka-contact na po tayo sa Regional Director ng Negros Island Region ng National Police Commission. So, tatawagan natin ngayon para at least patulong tayo what will be the process as far as the administrative cases is concerned, involving police personnel. So, mamayang konti, makasama ho natin si Attorney Owen De Luna, the Regional Director po ng National Police Commission. Napolcom natin. Dito po sa region NIR. Okay. So, Tacloban, standby ho kayo at magbibigay ho, may mga katanungan po kayo, reserve natin para at least mapabilis yung ating discussion ngayon, and they would like to thank the technical people kasi inayos na, meron na tayong hybrid dyan ngayon sa loob. And right now we are doing a marathon exclusive coverage on the filing of case and the inquest ng exclusive lang ho ito sa K5 News FM. Tayo lang meron. Right now, we are on a marathon exclusive broadcast on the Sibulan case, mga ka-K5. Okay. So, we're trying to connect right now. Andiyan na si Attorney Owen De Luna, yung Regional Director po ng Napolcom. Attorney Owen De Luna, magandang umaga ho sa inyo. Good morning. Yes, sir. Magandang umaga po sa ating nakikinig. Napapakinggan ho kayo ngayon, Attorney, sa Eastern Visayas, sa Western Visayas, Negros Island Region. Nagkakaroon po tayo ng National Tandem Broadcast. Inline ho ito sa pangyayari dyan po sa Sibulan. So, ngayon, andun sila sa Hall of Justice preparing for the filing of the criminal case. Attorney, nagtatanong ating mga kababayan, on cases like this, napakaseryoso po ito, ano ho ba yung magiging proseso for filing of administrative case laban po sa pulis na pumaslang sa kanyang mga kasamahan doon po sa Sibulan? Yes, alam ko po na interesado talaga ang ating mga kababayan. Unang-una, pag na-file po ang mga ebidensya para sa administrative, ay ito po ay pwedeng maging tinatawag namin na grave misconduct. At sa grave misconduct ay kasama na po dito yung conduct unbecoming of a police officer. At pagka grave misconduct, this is a serious offense, lalo na nagdulot ito ng pagkamatay ng civilian at mga kasamahan niya sa kapulisan, ay dismissal from the service po ang pinakamataas na penalty, and other accessory penalties na kung saan ay hindi lang retirement benefits, pati yung kanyang tinatawag na eligibility, other positions in the government pwede ma-apektuhan. I see. Attorney, bago ako magpatuloy, kasi yung mga kapatid naming himpilan ng Tacloban, baka may katanungan din sa inyo, Iloilo at saka Dumaguete, and Sir Eric dito sa Bacolod. Ibato muna natin yung katanungan mula po Tacloban, K5 Edward SM, go ahead po. Attorney, good morning. Ang unang katanungan namin, saang aabot, what's the scope of the investigation just in case kayo ang gagawa ng investigation, because we do understand that Napolcom is the police ng mga police. Okay? So hanggang saan aabot? Ito lang ba ay doon sa pumaslang na pulis sa kanyang sariling, mga kasamahang pulis, or may iba pang miyembro ng PNP or
mas nakakataas sa kanila under the principle or the doctrine of command responsibility? Okay. Magandang katanungan po yan. Pagdating po sa aspekto na kung ano yung nakita natin sa insidente, alam po natin may mga ebidensya diyang nakalap. Pero dito po sa aming ginagawa ngayon dito sa NAPOLCOM NIR, ay tinitingnan muna namin yung profile ng ating mga kapulisan na na-involve. Ano ba ang mga pinagdaan ng proseso? Bakit kaya nangyari ito? Unang-una, para sa inyong kalaman, ang posisyon ng suspect ng intel officer. So, naka-apekto ba ito or meron itong dahilan para tipirin natin? Bakit kayo siya ay naroon sa loob ng club or bar, etc. No? Dahil may polisiya nga tayong pinatutupad na bawal sila makita. So, sa ngayon po ay kinakalap namin ng ilang mga polisiya bukod sa mga ebidensya at nakakonsider na tayo dun sa available evidence and the rest will follow. As to the accountability, no, ang isa po dito ay nakita namin OIC lang ang police. So, alam niyo pag OIC, yung discipline kaya dapat ang isang hepe pag na-assign ay hindi siya OIC. Dapat confirm si police para meron disciplinary sa kanyang mga tauhan. Okay. Sige, Tacloban. Okay. I understand na magkakaroon kayo ng evaluation kung ano bang pumasok sa ulo ng suspect kung bakit nangyari ito, and it's not easy to become a policeman sa mga panahong ito. Rigid yung training, hindi lang physical, mental, psychological, and yet may mga ganitong pangyayari, Director. Okay, naputol. Go ahead, Attorney. Attorney De Luna, sir. Go ahead po. Opo. Marami po tayong factors na i-consider. Tama po kayo, mahirap po maging pulis. Hindi po ganun kadali ang kanilang function. At isa po ito sa aming kinakalap na mga polisiya na relative to their functions. No? Ano ang naging epekto nito? Tama yun. Physically, mentally, and if not emotionally, yung kanilang performance hanggang saan ang kinakaya ng ating kapulisan, no, pagdating sa trabaho. Kasi siyempre hindi natin totally alam what brought this incident happen, anong dahilan, bakit gano'n na lang ang bilis ng pangyayari. I see. Thank you. Standby Tacloban. Attorney De Luna, ipapasa ko po yung katanungan mula po sa aming kapatid na himpilan doon po sa Iloilo. Nakantawag K5 Ted Aujero Francia. K5 Ted, go ahead with your question to Attorney De Luna. Thank you, K5 Eljan. Attorney Owen, katanungan ng Iloilo po. Sir, morally demoralizing for the Sibulan PNP personnel yung nangyari. What are the immediate interventions po ng NAPOLCOM regarding this, Attorney? Yes, oo. Meron tayong naging directive na yung mga stress debriefing natin, pamilya ng lahat ng naging involved dito ay dapat merong mga lumapit na social workers or our WPD, no? Na habang iniimbestigahan yung kaso ay hindi naman maguli ang bawat partido at marespeto natin ang proseso habang dinidinig ang kaso. At maging doon sa ating kapulisan ay ang sabi ko naman sa kanila ay wag po tayo matidemoralize na may ganito tayong mga insidente. Although kinokondem natin na bakit nangyari ito, gagawin natin ang lahat, no, na palakasin pa ang pagiging resilient, no? Resilient in a sense na siguro merong talagang pagkukulang, no, in terms of enforcement of some policies. At tanggapin natin ito na may pagkukulang kasi hindi nangyayari ito kung aware silang lahat, no? O maging aware pero bakit naging relax. And I'd like to request our community also, our commercial establishments na makipagtulungan sa atin sa mga enforcement ng polisiya ng kapulisan.
I see. Ted, do you have any follow-up question before I go to Dumaguete? K5 Ted? Final question po ng Iloilo. Attorney Owen, there's a standing NAPOLCOM policy for PNP personnel not to enter bars and cockpits. Sa nangyaring ito, sa inyong palagay bilang NAPOLCOM head, was there a defiance sa mga pulis dyan sa Sibulan? Yes, oo. Kung may ganitong mga pangyayari ay klarong-klaro na may violation sila ng ating mga polisiya. And this would affect their, of course, their performance, also their credibility as police officers. Unang-una, dun sa mga absolute prohibition in streets, gambling places, ay talaga maliwanag yan. Unless you are authorized by legitimate authorities, bakit ka nandoon? For example, you are supposed to serve a warrant of arrest. It's a different story. Pero pag nakikita ka doon, no, ano bang dahilan? Ba't ka nandoon? May binabantayan ka ba? Or nagpapataya ka? Or eating ba? Or nakaupo ka lang? Or talaga bang nakain ka lang doon? It would really depend on why you are there. No? Kasama yan sa evaluation natin. Pigilan natin ang ating mga kapulisan kasi it reflects their what we call image, no? Kaya may tayo dyan. Now, in this development, bakit nandun sila? Paigtingin natin ang enforcement nito sa ating mga kapulisan. And we request our stakeholders to report to us, to the proper authorities, yung mga taong, yung mga kapulisan natin na hindi susunod sa pulisiyang ito. Okay. Thank you so much sa Iloilo. This time around, balik natin sa ating Dumaguete, yung mga katanungan. Dumaguete, go ahead po. Okay, daghang salamat Attorney Owen. Attorney Owen, may pananagutan ba attorney yung Risto Bar? Tapos pwede ba makafile ang police ng criminal doon sa Risto Bar? Bakit ang license nila, permit nila, Risto Bar, parang chill-chill lang? Tapos bakit may bikini-bikini dyan? Pwede ba yun, attorney? Okay. Sa ganitong aspekto, meron pa kaming ongoing business na binabanggit natin. Siguro, makikipag-coordinate muna ako sa other agencies concerned about this matter. No? Para pavalidate natin ano yung existence nito, bakit sa katanungan niyo, bakit nga merong ganito, no? Pati yung security guard, nakita natin doon, no? Kasama yan sa ikakalat nating pag-iimbestiga. Okay. Last na tanong, attorney, pwede ba bawal sila, Sir Eljan, magpunta doon sa mga cockpit, sa mga tarian, bawal sila sa mga doon sa mga red light district? Pwede ba, attorney, bawal na lang natin uminom sila ng bino, yung mga pulis? Actually po, wala naman po talagang absolute na pinagbabawal ng pag-inom sa ito'y pribado. Oo. Pero yun nga, Hello, attorney. Attorney Di Luna. Naputol yung line natin kay Atty. De Luna. No? Pwede ibawal di ay? Okay, andyan si Atty. Go ahead, Atty. po. Nakikinig po kami. Yes po. Yes, sir. Actually, wala naman po talagang absolute na pinagbabawal ng pag-inom as long as private. Pero yung makikita ka in public places, no, whether you are in uniform or not, malaking epekto po talaga yun. Okay. Dumaguete, you still have questions? Sir Eljan, Sir Eric. Okay. Sir Eljan, Atty. De Luna, the other day na-mention ni acting PNP natin that may problema tayo, imbestigahan natin pati yung command responsibility. On the end of NAPOLCOM, sa end ninyo, sir, how high will command responsibility be investigated from your end sa NAPOLCOM on the incident doon sa Sibulan? Okay, ang issue po ng command responsibility, sa doktrina pong ito, ay tinitingnan kung ang isang commander ba ay alam yung mga irregularities na nangyayari sa baba. Okay. At pag nalaman niya, ay wala siyang ginawa. So, kung meron siyang kinalaman dun sa mga ganitong irregularities,
and ito ay nakarating at wala siyang ginawa, then he would be liable. Pero again, up to what level namin makikita ito, that would be the subject of our monitoring and also review of the existing distribution of functions, no? Kasama pa ito, talagang focus nila, no? Na i-monitor din yung performance at saka yung what we call duty ng ating kapulisan kung hanggang saan sila dapat naroroon, ano? Yung issue ng sinabi natin si PNP ay sinusuportahan natin yan, no? Kaya nga papaigtingin natin ang enforcement ito, lalo dito sa atin sa NIR. Okay. So, I'll go back to Tacloban for any follow-up questions. Do you have still question? K5 News FM Tacloban. Wala na kaming katanungan. I have no further question. K5 Eljan, balik ko lang sa Bacolod. Okay, thank you so much, Attorney Owen De Luna. Maraming salamat po sa inyong binigay na kaalaman at legal opinion regarding po sa administrative aspect of cases na hinahawakan po ng NAPOLCOM at lalong-lalo na in line sa pangyayari dyan po sa Sibulan. Attorney, maraming salamat po. Hope to have you some other time dito rin po sa amin sa K5 News FM. Marami din pong salamat. Thank you po. Magandang umaga po sa inyo at mabuhay po kayo. Salamat po. God bless po. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. We are now on special coverage sa pag-file sa kaso laban po kay Police Master Sergeant Bonifacio Saicond. Yes. Ang tinuturing na suspect na pumaslang sa kanyang mga kasamahang pulis dyan po sa bayan ng Sibulan. So balikan natin anong mga pagyayari at turing kaganapan mula po sa Hall of Justice. Balikan natin si K5 Bernie at ang buong K5 News FM Dumaguete. Dumaguete, balik po sa inyo. Okay. Di pa natin babalikan yung ating mga kasamahan dyan sa Hall of Justice, si Sir Roy at saka si Kakipay-Say. Si Attorney Ronil, before siya naging abogado, psychologist ito, Sir Eljan. Itanong natin sa kanya, Attorney, bakit ito nangyari, Attorney? Bakit may ganun na kasamahan mo, binaril mo, before binaril mong kasamahan? Parang kapatid yan. Parang kapatid ang turing eh. Ha? Yung Sisima Franca kay Saicon. Para magkapatid sila eh. Correct. Bakit ito pumunta or umabot sa ganon na patayan, di lang suntukan, patay yun? Actually, sa nakikita ko na, based on my observation sa mga sa investigation, sa CCTV, on the first place, parang siguro si Second meron na siyang mga kinikim-kim na galit ba or inis sa mga kasamahan niya. Pero ang focus talaga doon is yung nangyari. Kung titingnan natin, nung binaril niya yung babae, lumabas siya. Diba? Lumabas siya. Nung pagkabaril niya, lumabas siya. Tapos, inalikan niya. He wants to make sure na talagang patay. Okay? He wants to make sure na talagang patay yung babae. No? And then, after that, sumakay siya, kasama niya nung 3-4 na sila doon sa sasakyan. Siguro doon sa sasakyan, either pinagalitan siya, kasi parang, meron na siyang mga kinikim-kim, ang tawag namin doon is, mga pent-up emotions. Yeah, pent-up emotions. At saka, yung, merong term talaga dyan sa psychology, na talagang hindi niya mapalabas-labas. Nasa, unconsciously, meron na siyang mga emotional na mga feeling doon sa hipi niya. Para bang, kung sa term pa natin parang nasuya siya, mga ganun ba? Pero hindi niya yan mapalabas. Hindi niya yan mapalabas. Siguro, lumabas na nung magkasama na sila at saka pinagalitan. Sabi na siguro sa kanya. Nakainom pa siya. Ganyan. This is the term. Unresolved conflict. Unresolved. In psychology, that is called unresolved conflict. Parang hindi niya yan maintindihan sa tao. Hindi niya maintindihan, parang
from the childhood niya, kung titingnan nyo yan, kung i-deeper natin yung investigation dyan, sa childhood niya, meron na yung mga kinikim-kim niya na unresolved conflict siguro sa family, sa yung kabataan niya, at saka hanggang sa nagtrabaho na siya. No? Doon na lumabas lahat nung meron nang nangyari. Yan. Kaya hindi niya na napigilan yung sarili niya na mag-burst out na doon sa sitwasyon na yun. Posible ba, Attorney, dahil mga report sa iba, silos, posible ba yung suspect at saka yung patay na babae, sila? Posible rin na sa tatlong mga polis ay may relasyon sa babae. Posible rin. Posible rin yan. Oo. Na selos yun talaga yung dahilan. Kasi sa mga narinig natin, parang palagi naman sila doon na pumupunta. O ganyan, siguro, mayroon na silang mga contact doon or meron na mga initial na mga ka-text nila, mga ganyan. At saka nangyari pa nung Na-establish ng rapport. na gusto nilang palabasin, yung bang babae na wala pa doon. Tapos, siguro, matagal lumabas kasi baka merong ini-entertain din. Kasi meron din daw doon na mga VIP room at saka meron na... Ganun ba? Meron daw. Meron doon daw doon na yung public lang at VIP room. Pero ito lang Sir Ilja, no, Sir Eric, no? Kagaya Iloilo at saka dyan sa Tacloban. Parang lalong-lalo na kapag totoo yun, selos o ganon-ganon. So, mga lalaki, makinig kayo. Maraming nagmamay-ari ba? Huwag seryosihin siguro. Para mga ganon, Sir Ilja, no? Tama. Magandang advice talaga yan, no? Coming Based from on an expert. experience. Based on experience, magandang advice. Ang tawag It's a very natin good doon one, ay sir. love guru. Very good advice. Diba? Doon sila nagtrabaho. So, talagang common yun. Baka yung isa, akin na niya. Tapos, siyempre, birthday, bigay. Parang ganun ba? Ay, Ginoo. Baka pwede natin mabalikan muna for the meantime si K5 James Bandoquillo para malaman natin, baka kasama niya yung tiyuhin para malaman natin yung background dito ni Sima Franca, ano? While waiting for the official file of case laban po kay Bonifacio Saicon, Police Master Sergeant Bonifacio Saicon, K5 Dumaguete. Sige. Si K5 James, K5 Abo at saka K5 Jonathan, tawagan natin, i-contact natin siya doon sa kanyang area. Before that, i-check muna natin si K5 Roy at saka si K5 Sai. K5 Roy, dyan sa labas ng Hall of Justice. Yes. Anong sitwasyon dyan, K5 Roy? Yes, K5 Roy. Ano na dyan? Anong nangyari na dyan? Yung... wala pa rin ano. So nakausap ko si PD nga may isang from the region office nga kasama nila dito para okay. From the local outside from PD. So sino yung kasama niya sa ni PD from regional office? Dimension nandito yung last time si Colonel Patay siguro yun. Oh yeah, dimension Colonel Patay. Si Colonel Patay. Close sila that before si nandito sa region si Brigadier General Ibay, saka si Colonel Patay, saka si Colonel Alam. Nandito yung during the press conference. They're from Negros na Alan region, pro NIR. So, nandito ngayon is one from NIR, si I remember right, Colonel Patay. Sir, sino yung nasa from the region nandito natin? Sir, Colonel Patay. Siya lang pinaka from the region natin ngayon. Roy? Yes. Roy? Ang suspect ba si Police Officer Saicon andyan pa rin sa car number 96? Yes, andyan pa rin, no? Siguro parang nainip na ko. Lapitan talaga natin. Counting ano lang. Iwanan mo lang yung camera mo dyan, tapos medyo pasilip-silip ka lang doon. Check, what's happening? Sino? Ilan yung kasama niya sa loob? Ilan yung kasama niya sa loob? Nasa dalawa pa rin security niya. So, nasa gitna siya. Suspect Saicon, naka vest, no? Naka vest. Bulletproof vest. Please describe.
Yes. Makita natin dito sa labas lang. Ano na siya? Ito may festus na. Baka si, kasi Fibroy, si Bonifacio Saicon dyan, baka nakaihi na yan. Oh. So dalawa yung security niya, siya ay naka-vest. Ma-describe lang natin na K5, Bernie, na naka-vest na siya, may helmet siya. Tapos yung parang kamay niya nasa likod na. So handcuff to. Handcuff. Oh. Okay. Sa gitna siya nakaupo ng dalawang gwardiya na pulis. Oo, dalawang gwardiya. At Okay. nakaupo. So medyo yan, parang nakalabas na. Siguro, I'm sure, ang kamay niya nasa likod. So, Okay. ay, nakamas na siya ngayon. So, Ang mga SWAT andyan pa ba sa paligid ngayon? marami pa rin sila. Sabi sila. Sabay, security. Okay. So, Kompleto. marami pa rin sila dito. Ang vest na ginagamit ngayon ni Saicon, may pangalan ba na police or blanco lang? Hindi pa rin makita po. I'm sure this is a standard vest for mga ginapina. Anong kulay niyan? Black? No? Pero may parang makita parang sulit sa tayo. May makita parang makaro naman. So, pero sa pusat naman sila kasi kilala naman nila to. So, they have to perform their duty naman. Nakita mo ngayon, Roy, na nag-uusap-usap yung dalawang gwardyang pulis at si Saicon. Kasi mga kasamang pulis na rin yan eh. Ano yung signal mo? Signal ni mo kakipay, Broy? Balikan natin mo na yung si Roy. Balikan natin si Cyril sa loob. Ano na ba yung advice mula po sa prosecutor? Ano oras ba isasampay itong kaso? Go ahead, Keeper Bernie. Yes, ay! Si kakipay James, kakipay ba, gitawagan na po ni mo. Inalakog na nas James, ha? What keeps him so low? Kakipay James, situation dito. Ha? Okay, tawag isa ko na bo. Okay, kakipay ba, Sai? Back to you, Sai. Kumusta? Kumusta dyan sa loob, Sai? Okay, dito sa loob naman kasi hindi naman yung live natin kay Birthday at wala pang kasikas ngayon at hinintay natin pumasok pumasok na yung suspect. Yan na ang yes. Yung katanungan natin is, ano hubang rason bakit itong natagalan? Marami hubang mga kasong isinasampa on standby dyan sa Provincial Prosecutor's Office? Yes, may nakita tayo kanina, Sir Jan, yung hepe na bayawan, baka may sila i-file ang kaso na may nakita naman tayong i-hearing dito sa loob at hindi pa pinapasok yung mga kliyente nila. Okay. Baka meron silang unang mga naka-prior schedule, na mga kasong isasampa. So, wala ho bang ang pulis mga oras ba officially may isasampa itong kaso laban kay Saicon? Hindi pa sinabi ng ating kapulisan na Keeper dyan kung anong oras. Kaya hinintay natin yung signal nila. At iba yung iba naman, may pinipirmahan pa. So, marami silang pinipirmahan dito ngayon sa labas ng Provincial Prosecutor's Office sa ngayon. Keeper dyan. Kita mga kamag-anak dyan sa labas as of the moment? As the moment, hindi po natin kilala yung mga kamag-anak Keeper dyan, pero ang nakita natin ngayon, yung mga membro ng ating kapulisan dito. Wala ho kayong tinanong, baka pwede ka magtanong-tanong dyan, baka may kakilala mga kamag-anak ng mga biktima. Okay. Maghanap tayo ng Keeper dyan kung yung yung Sige. Balikan ka namin. Baka si K5 James andyan at K5 Bernie para malaman natin. Baka pareham natin yung mga kamag-anak ni Captain Sima Franca. Okay. Wala pa. Keeper Bird? Wala pa. Standby sa ha. Si Dondon. Gikan si Dondon sa sab. Papunta. Puntahan mo yung yung nandun raman sa Sibulan, sa Magatas. Yung kay Chua. Pamilya ni Chua. Baka may ma-interview ka doon. Ma-interview kayo doon. Okay. Doon sa Sibil Ibilin. Doon, puntahan niyo yung pamilya, yung kay Chua rin. Nakapokus tayo kay Kuan. Kay Sima Franca, kay Timblor, at saka kay Chua. Hindi. Puntahan niyo. Okay. Kayo. Puntahan. Sige na. Okay. Na kayo. Puntahan niyo kay
kay Chua. Okay, habang Nandun lang sa ano, mga developments, nandun sa may, kay Evelyn. Unload ko tayo commercial. Yeah. Magtanong-tanong ka doon. Okay, si Jules, kasama kayo, Jules. Samahan mo si Dondon. Samahan mo si Dondon. Okay. Para dalawa, body kayo. Iba Bernie, okay. So, hintayin natin. For the meantime, siguro gagawin na lang natin ganito yon. You do the live on your Facebook page na lang. Kasi magtatagalog lang kayo. Kasi gagawin namin, i-patch namin dun dito sa aming page. Ganon din ang gagawin ng Iloilo para at least we can have a commercial break muna for the meantime. And by the way, i-focus mo na dito, Tan, ano? Yung ating special project for the 10th anniversary ng K5 andito na. Makikita nyo na dito yung mga gwapo, mga manager sa loob ng ating... Sir Eljan, nandito na si K5 James. I-check ko na natin, no? Ayan, sige. Sige. Okay, James, go ahead, James. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Bern, Attorney Rodel, Sir Eljan, sa lahat ng nakahook up ngayon, super Sir Bern, ganoon pa rin dito sa may Bacong, no, ang asawa ni Sima Franca, nandun nga, no, sa Hall of Justice. Ganoon din, nakita natin kanina sa Bern, kasi may kaibigan tayo nandun na nag-send sa atin ng picture, nandun na rin yung asawa ni Chua sa may Hall of Justice. But sad to say, na hindi pa sila magbibigay ng informasyon o hindi pa sila nagpapa-interview dahil yun daw ay instruction na ng kanilang legal team na wag muna magbigay ng kahit anong impormasyon maliban na lang kung na-file na ang kaso. Sa ngayon, yun nga, no, hindi pa nagbibigay ng kahit anong information, lalo na yung asawa ni Sima Franca. James, yung tiyuhin, andyan ba? James, yung interview natin, it's not all about the case. Sir Eljan, yung nakausap lang natin kanina is yung pinsan. Yun nga, nung ilalive na sana natin na nagbago yung isip at ayaw na niyang mag-live dahil baka daw magalit yung asawa sapagkat wala namang hindi naman siya nakapag-alam sa asawa na magla-live interview siya sa atin. In fact, hindi niya alam na yung sinabi natin na ilalive natin siya, akala niya nung kausap ko siya off the record, naka-live na yun. Parang gulat na gulat si ma'am. Kaya re-respetuhin natin yung gusto nila kung ayaw nilang magpa-live interview. Kasi yung asawa lang po talaga, Sir Eljan, yung mag-decide kung okay sa kanila na magpa-live interview. Kasi James, yung ating purpose ng interview, kilalanan natin. Sino ba itong si Sir Sima Franca? Saan ba siya nag-aral? Saan ba siya? Bilang isang kapatid, bilang isang tao, ano ba ang kanyang pagkatao? Ano? Bilang isang ama, paano ba nialagaan yung kanyang anak? Ano? That's the thing na nais naman. We don't want to interview regarding po sa kanyang kaso kasi legal matters yan. Ayaw natin sa korte na yan kasi. No? So it's more about who is the person behind the story. Ano? Sino ba itong si Sir Sima Franca? Yes, yun nga, Sir Eljan, no, yun din yung sinabi ko kay ma'am off the record, but sa to say na sabi niya yung asawa na lang talaga yung mag-explain about the life of her husband, Sir Eljan. Sige. Yun nga, so wala tayong magawa, Sir Eljan, but yung anak niya, nakagising na? Ko yung kausapin niya, Sir Eljan, yung kaibigan ko na kaibigan din ni Sir Sima Franca at the same time sa asawa niya, kasi nandun nga sa Hall of Justice, kung sakaling nga papayag yung asawa, proceed tayo para ma-exclusive interview din natin yung asawa kasi yung pinsan ko at saka yung anak ni Sima Franca na lalaki magkaibigan din. Sa Irel kanina pa hindi niya makalagilap yung mga mag-anak. May picture na. Wala. Kanina pa ang tagal hindi niya alam kung saan nakaupo kaya saan naka-stay. Actually Sir Eljan, may mga asawa, may pamilya doon ng mga biktima ng kinausap ni K5 Siren. K5 Siren nung ibang media outlet, but yun nga, ayaw nilang magsalita, ayaw nilang aminin nila yung pamilya, but namukhaan kasi natin yung asawa mismo ni Chua dahil nga na-interview. Siguro baka meron sila mga instruction from the lawyer na wag muna sila mag-issue ng statement and we have to respect that. Or maybe we will know who the lawyer or the lawyers are of the pamilya. Balikan na natin si K5 James kasi ayaw na bigay ng statement ng mga family doon, wag na natin pilitin. We have to respect their privacy. At saka English pa naman yan Yung tama po yun. No? So, intindi natin yun. K5 Bernie, so as of now, we don't have any idea. Sir Eljan, pa yung kaso. itong si
mayroon man tayo nga program sa mga police po dito every Sunday. Dito sa atin. Si Sir Simapranca, palaging lang dito yan. So, Okay. Tawagan natin si Sir Boy nakaliban doon sa Davao. I-check natin si Sir Boy kung ano ba, dahil mayroon sila mga picture. Baka yung kasama natin si Sir Boy, palagi silang kumain sa labas. Kung ano ang masasabi ni Sir Boy, dahil rotation yun. No po at your service, every Sunday, 12 to 1, or 11 to 12, mag-program sila dito sa ating station every Sunday. Kaunti lang, no? Baka matawagan natin si Sir Boy kung ano ang masasabi niya dahil si Sir Boy parang best friend rin sila ni Captain Simapranca, Sir Eljan. Okay. Sige. I-contact natin si Sir Boy, oh. Okay. Pero balikan muna natin doon sa Sir Eljan, balikan muna natin si Cyril at saka si Sir Roy siguro. Sige po. Check natin, ano? Sabi nila first hour. So, first ngayon, after lunch. 9:37 na. Hindi, first hour pa rin ngayon. First hour pa rin. First hour pa? As a matter of fact, they were there. Ang mga police natin was in the flag ceremony. in the area Maaga pa sila, before the first hour. Yeah. Because first hour is 8 o'clock for government. So, andyan sila. Siguro may mga inasikaso lang. May prior siguro na naka-schedule for filing May of mga case. documents siguro na kulang. Kasi I saw so many policemen na parang may inalungkat na papel. Sige. We will wait na lang. Take our time. Okay. Sir Roy, Sai, back to you dyan sa Hall of Ito pala Justice. si Simapranca. Sa stasyon natin. K5 Roy, hindi nag-leave man si Sir Boy, hindi ma-reach daw. Si Simapranca pala kay Pai Bernie, parang ikaw kagwapo Napaka, good looking, ha? Hindi. Tigulang na yun. Okay, so Sino ba yung nasa linya natin? the special coverage po natin, inantabay, hinihintay po natin yung signal mula po sa Hall of Justice para malaman natin yung huling kaganapan kasi mula kanina hanggang ngayon, ang Tacloban nakantabay din ng Iloilo, hindi po natin malalaman ano oras talaga maisasampay itong kaso officially kasi meron pa atang mga dokumentong hinihintay. No? As of the moment, walang movement. Nakaupo pa rin sa loob ng mobile car itong suspect na si Police Officer Saicon. Ayun po Sir kanina. Roy, Sir Eljan, Sir Roy, baka may dyan. Meron? Nag-chat siya. Sir Roy, back to you, Sir Roy. Ano nang kaganapan Anong development, Sir Roy? Go ahead. Yes, K5, Urgent K5 Bernie, dahil sa labas pa rin tayo. At ito, lumalabas yung mga opisyal. Ito dito from NIR, no? Si Colonel Patay, galing dyan po sa atin, sa Mesa Negros Occidental. Dito pa tayo. Parang nag-focus lang siguro sila. Wala pa talaga mangyayari dito, K5 Bern, K5 dyan. So, ibig sabihin, parang nag-case conference, pinag-usapan nila kung siguro tungkol po sa kasong isasampa laban po sa polis, ano? Tino-consider nila, kung ano man yung mga ebidensya, no? Hintayin na lang natin. Wala pa kayong ideya, K5 Roy, mga oras officially may isasampa itong kaso? Wala pa, as of 9:39 na ngayon, wala pa rin movement dito, no? Kasi nasa Maraming pulis, So, pero sa loob, nandun na silang mga papilis ipinapasok na po sa provincial, ano. Ngayon lang? So, dito sa labas, ito talaga, ang pampay pa rin tayo dito. Labas, no? Pag-transfer ng suspect natin ngayon sa puntang loob ng Hall of Justice, sa K5 Eljan. Baka kailangan muna natin mag-unload ng commercial and then after that, balik tayo. While we're doing the live, makikita pa lang nila yung mga, study mo na lang video mo dyan, K5 Roy. Mag-commercial break muna tayo with Iloilo, mag-unload tayo. Yes, then, magbabalik na lang kami po, just study lang ng inyong live dyan, Sir Bernie, para po makukuha po natin yung kaganapan sa Hall of Justice. How's that, Tacloban? Okay lang. K5 Eljan, okay lang. K5 Ted, mag-unload muna tayo ng mga commercials natin, Sir Ted. Yes po, yes po.
Okay. For the meantime, ma-pause kami commercial break. Padaw kita sa itong special coverage. Habang hinihintay ko ang official na pag-file ng kaso habang po kay Police Master Sergeant Saicon ang bumaril sa kanyang tatlong mga kasamahan na pulis sa Sibulan at unang binaril ang isang babae sa isang resto bar dyan po sa sub-resto bar sa Sibulan. Kay grabe. Foro de los Pueblos. Ano na kayo mabalik pa ta, may commercial break lang ang maning instruction ni Sir Eljan. Mabalik pa kita gyapon. Hold on ka mo ha. On a special coverage, Foro de los Pueblos in overtime. There is ining update sa pagpatay sang pulis nga si Police Staff Sergeant Bonifacio Saicon sa tatlo mga pulis. Ang iyagig nga boss body nga si Police Captain Jose Edrohil Simafranca, Chief of Police ang Sibulan Negros Oriental PNP Station, upod kanday Police Senior Master Sergeant Tristan Chua, kag Patrolman Ray Albert Timblor, kag unang gaging patay niya sa sulod sang sub resto bar, amo ining si Sheila May Dinawanaw, nga santo sa mga information nga daw karelasyon isang pulis. Good morning, halim diri sa Pilipinas, pakadto dira sa Amerika, kay Sir Danny Diomedes Agpalo. Sir Danny Agpalo sa New York, USA. Good morning, sir. Mali Ma'am Laura sa Magaysay, base may relasyon ang girl kag si sir. Kag na find out nga may another karelasyon si girl, may opinion lang. Why man rason nga gintiro niya ang girl. Ang mga co-police niya gintiro na lang out of desperation. Let's say sa result ka investigation kung ano ang rason ni Sir nga agin pangtiro niya ang co-police. Habang ni Ma'am Laura sa Magaysay. Thank you, Ma'am Laura. Ma'am Beth Idarlilla sa Edgar Badbadon, hindi man tanan nga police malain. May mayad man mga batasan, but we just have to remember hindi gid kita magkumpiyansa sa mga police nga may pitik-pitik sa utok. Kim Flora, thank you. Ma'am Winifreda Sarmiento, Sir Jean Ray Siman, Ma'am Maricel Casiple, kay Sir Ray Latumbo. Sir Ray Latumbo sa Westtown Hotel, sa Mandurriao, thank you. Sa US, 40 years to life imprisonment ang sentensya. Sa apat nga pinatay, 160 years imprisonment ang mangin sentensya. Kung sa US, inaambal ni Ma'am Laura sa Magaysay. Mami Asun Pineda, it means ang police station sang Sibulan is not hindi namin ang management. Ma'am Yasun, thank you ha. Kay Ma'am Marie Talia Metzelina, kay Ma'am Erlina Telar Magoles. Ara pa kamudra, kay Sir Francis Ken Lamasan, Sir Larry Praso, kay Ma'am Rose Kabangal Limbagi sa Rose Kalanaan. We'll pause for quick break. Magabalik gihapon ang special coverage sa Foro de los Pueblos sa pag-file sang kaso patok sa pulis nga nagpatay sang tatlo ka pulis sa Sibulan Negros Oriental kag sang babay. Magabalik kita pagkatapos ng importante nga pahibalo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang ubok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ako si Edinil Panaligan sa Barangay Lapus Norte, Iloilo City, 31 years old, isa ka spa therapist kag receptionist. Anong katuig na sa trabaho nga ini, kag syempre, parte sang akong trabaho ang kakapoy kag palamuy-poy sang akong kalawasan. Base sa personal ko nga experience, ang resistensya ko kontra sa sakit ay nagaka-compromise
Kinanglan ko nga maging mabaskog kag makaubra adlaw-adlaw para sa pamilya ko. Labi na gid nga ako ang nag-aalaga sa amon anak sa aga kag nagahikot sang mga hilimuon sa balay. Nagainom ako sang multivitamins kag mineral nga Centrum Advance kag nabatyagan ko nga hindi ako dali-dali magmasakit. Nabalaan ko man nga madamo pa ini sang iban nga benefits sa bilog nga lawas. Nagabulig ini sa heart health kag sa health sang aton mga mata. Makita sa ingredients ini nga kompleto ini from A to Z. Paupod ang pagkaon sang insakto kag regular nga exercise. Mahambal ko nga dako nga bulig sa akon ang Centrum Advance. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. DTX Coffee Mix kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling mapaniwang kay dodong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotic. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mawakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Yung testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin yung Extend Food Supplement for Men.
Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio ang D3 nga may VCO. VCO nga may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 9:51, padayon sa special coverage ang Foro de los Pueblos sa pag-file sang kaso batok sa suspect nga si Police Staff Sergeant Bonifacio Saicon. Patay sang 3 ka pulis kag babayi sa Sibulan, Negros Oriental. Balikan pa nga aton nga connection sa Bacolod. Blessed morning kay Nini Imbi. Kay Nini Imbi Elviro Lakihon na Ujero sa Imos Cavite kay Tita Nida. Imbi, kumusta? Nakapaligos ka doon? Kumusta ikaw dyan? Hindi ka magdoko-doko. Ay, hindi ka na magsagag motor. Parayo ang masagag kang motor nga maglingin ulo mo. Kay Nini Imbi, good morning. Alas 9:52 sa aga, sa Subong Adlaw Lunes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, kag Pasig Branch. Good morning sa pamilya Tanan. Tanan sila ka pamati, oh. Ang pamilya Tanan. Tanan gid sila, Sir Paul mo, Tanan. Pamilya Tanan sa Mahogany Street, sa Bacau, Mandurriao. Nagambas na kay Tita Maya Puti, kay Tita Maya Adil. Gapamatigil sila, oh. Kay Ma'am Feli Tanan, kay Janjan Tanan, Alfie Tanan, Kaiser Tanan, Aldrey Tanan, and Sharfel Tanan. Di Tanan kamodra, namigid niya magtumar kamo D3 Bio. Parang mabakod immune system, tumar D3 Bio, DTX 500, kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Good morning, Sir Edgar Barbadon. Ara pa kamuda, extended kita sa lang tanilas 9, pero ti public service ini mo. Ang aton bisyo, among pagserbisyo mo. Never mind the time nga maglapaw kay Baloko. Ara pa man kamuda. Ma'am Laura! Ma'am Betty, solusyo! Sa snack shack dyan sa Dunyas, dyan pa kamo. O si Nini Imbi, pamati si Nini Imbi, oh. Balikan ko sila. Makolod, pod sa Dumaguete, kag Tacloban. Go ahead. Yung naka-orange, kita. Andyan na, na-file na yung kaso. Balikan mo na natin, ano? Andito na. I-chat mo tan sila, baka hindi nila alam nandito na tayo. Okay. Roy, andyan na. Officially, ara na subong sa sulod sa Court of Justice, oh. Na-file ng kaso. Pabatian tang audio. Basi, tawagan ta ng direkta si Roy Bustillo, bi. No? Ang audio, pasudlan na lang direkta kay Roy na audio. No? Ara na, gina-file ng kaso, mga kakipay, eyes on the board, sa sulod na sa Court of Justice. Ara na, ang suspect na si Saicon. Si Saicon naka-helmet subong, daw pang riot squad nga helmet. Tapos orange ang iya nga bayo, kag ang iya nga vest is a plain black nga vest. Nagapungko siya sa opisina sang what appears to be a secretary something of the prosecutor's office. May nagaatubang sa iya nga isa ka pulis, kalbo, kag may dala nga folder nga daw amuning nagkapot para nga mag-file sang information. Ginapamangkot subong may kwan siya live ara na naka-live ng Dumaguete, ita na kapadugay kapayaw. Okay. Ara na sila nakaantabay na. Go ahead, standby na kami Dumaguete. It's your ball game. Go ahead, it's your ball game. Itan audio. Hindi naka-live na sila sa ila broadcast. Din kagakuha sa audio page ng Dumaguete, ara na.
Dali lang. Mga ka-K5, dali lang ha. Gina-fine-tune lang namon kadali. Agod nga... Ara na ginapile ng kaso. Ang audio tan importante. Ari lang, dahil lang, tanahon ta. Kaya na-file na, ara na subong ang suspect sa sulod mismo sa prosecutor's office, mga ka-K5. Ara na siya. He is right now inside the prosecutor's office. Kag sa sagwa sa prosecutor's office, kay Federal Jan, may mga SWAT. He was escorted by SWAT members pasulod. Pagsulod niya kaina, before ni siya nagpungko dira, anom kabilog SWAT ang nagpalibot sa iya. Kag sagwa sa Provincial Prosecutor's Office, nagatindog ang anom ka SWAT. May duwa ka SWAT nga to sa sulod, nagapungko ini si Saicon, kag ginapamangkot sang gina-verify, kay series of verification, ikaw gid bala ini, amuning complaint ko sa imo. Ara, makita nyo may mga SWAT, amo nang naga-escort gid siya subong ang mga SWAT members, amo ning escort sa kay suspect Saicon, mga ka-K5. On the kaso sang tiniruhay dito sa Sibulan, Negros Oriental. Okay. Amo na ni subong ang aton nga ginabantayan. Si Cyril Ripi, guro dito lang ta makuha kay Cyril Ripi sa live niya, no? Tapos, Arina. Maliit lang bukas. Sunod tayo. Para na siya gina-question subong, ginapabang. Wala audio, tawagan na lang sino may audio. Yung naging question na reporter na nga dito. Ara na? Okay, audio go ahead Isa natin. sa mga Sige. prosecutor. Audio, please. Yun ba ang... Ulit lang siya on air. Mga K5, ari na. Okay, audio please. So, one of the prosecutors, prosecutor people. Full screen tan. This is Attorney Abbas or Prosecutor Abbas. Full screen. Galing, ayun siya, parang assistant to, provincial prosecutor. Wala pang Bacolod. Tan? Bacolod, nandiyan na? Ari na kami. Go ahead lang. Bacolod, standby muna si Roy ha. Standby muna. I-check natin si Sir Roy, Eric. atong baga nakuha ng information kanina. Balikan natin ito natin si Sir Station ng K5 News FM Dumaguete. Alright. Sige lang, Okay. naka-hook up kami. Ay, hook up na kami. Go ahead, it's your ball. Stand by the Cloban. Stand by Unino. Roy, back to Go you, ahead. K5, Roy. Nandun na, nag-monitor na yung Bacolod natin at saka ibang stations. Go ahead lang. Go ahead lang. We're listening. Mga K5, no? All over Visayas. Nandito na tayo sa Provincial Prosecutor's Office ng about 5 minutes ago. Pinalabas na siya sa patrol, fully guarded, no? At dinala siya dito sa loob ng Prosecution Office, sa Provincial Prosecution Office dito sa Dumaguete City. At yan, nakaupo, nakita natin orange, naka-vest siya, at naka-handcuff, of course, mayroon ding helmet, no? For any eventualities, at nakaharap siya ngayon sa mga prosecutors ng Provincial Prosecution Office. So, kanina, may oath, taken oath, siguro mga witnesses yan, ng mga police uniform, so from Sibulan. So, another police officer. Exclusive. Sa mga legion live, subong makita ninyo ang pag-file na sa kaso kay Saicon. Whatever papers nga, i-sign nila ngayon dito. Ginasala na, gina-verify. Biniverify na po. Pinarap na ngayon ng prosecutor si Saicon. So, nandito sa loob ng Provincial Prosecution Office. Medyo nasa labasan tayo, hindi tayo makapasok, pero may isang nasa bintana lang tayo, but it's okay. No? So, Under oath itong police, ano? Sino ba nag-oath ngayon, Sir Roy? Assistant na ba? Iba yung kaso. Iba, o. At nasa ngayon. Okay. Daming papel kay K5, Roy. Dami. Kunin natin yung live ni Cyril. Andun sa labas. Apat ang kaso dito eh. Oh. Apat. So, medyo daming kaso. Exclusive. Filing of information. Pag labas ni Saicon kanina kay K5, Roy, walang salita-salita, diretso lang. Fully guarded. Yes, diretso lang. Kang Cyril po, yung ibang kamera kay Cyril natin nakita, mga kaibigan. That's yes, nasa labas. fully guarded, Tutok tayo sa bintana. So, steady lang, Sir Roy. Steady lang po yun. Ang prosecutors tapos guarded siya, and also verification. Puro nag-witness as part of the witness team.
So, sa loob ngayon. So, medyo bloody ito, heavy ito, no? Ang mga papilis, ang dami papilis kay February. So, nakita din natin every official filing of the case. Check nila siguro yung mga mga narratives. Ano bang mga pinag-usapan o na-record nila o mga sabi na siguro nilang mga voluntary na mga recorded sa labas. usapan nila. So, everything on paper na. Okay? Gina-verify na ang kada signatory ka nag-witness. Single page. So, daming tao sa loob ng mga K5. Daming tao sa loob ng Dito na interview after si Ikaw rin, kakipay mo rin, nakita ko yon. May polyguarded ka rin ng mga pulis dyan sa likod mo. Tumingin rin sila sa Saicon doon sa loob. Yeah. Mara siguro. Itong makita siguro most probably mga witnesses ko. Kakasamahan niya sa station. Pag siguro checking every details. Kanila ba yan? Kanila ba yung tutukoy sa nila? Kanila ba yung mga firma nandun sa mga affidavit? Bago lang naka-tune in o nakita sa live natin, this is the... Kanala kakipay mo rin. I-maintain lang ng yung ano mo, ipaduo lang sa imuhang microphone, imuhang baba para dili maputol-putol imo tingog kakipay bro. Yes, okay. So itong nangyari ngayon dito, no? Again, for those who just tune in, ito ang pasto murder cases, murder cases against a person in authorities, ang police, binaril niya ang tatlo niya kasamaan, dala, isang civilian na babae. So ito ngayon, nandito siya, harap siya ng prosecutor para sa sampa sa Wala bang, kakipay bro, baliban sa police at saka prosecutors dyan, mga testigo, wala bang ni isang pamilya, asawa sa apat na mga victims na nandyan rin sa loob? So makita natin dito kita, mga police lang nandun pa sa loob. Walang family members. Looking for checking his lawyer for Kevin. Pero walang abogado. Walang abogado. Walang abogado. Puro police na sa loob eh. Saka yung prosecutor lang. Sige. Just hope na ay lawyer pero wala tayong makita ng lawyer inside dito. Tagal-tagal pa daw. Matagal pa hindi pa tapos yung osisa nila sa maraming documents. First dyan. Napakaraming documents ngayon. Wala talaga police lang, mga 1, 2, 3, 4 na police. Sa loob, meron din documenter nila, mag-document ng pangyayari. Pagkita natin walang abogado, no? Si Prosecutor Albas, yung lalaki, how about yung kakipay bro, yung babae dyan na katabi ni Prosecutor Albas? Mga staff niya. Mga staff lang siguro yan. Oh yeah, si Prosecutor. As far as the members, he is a provincial prosecutor. And ang area na dito, somewhere in Bayawan. Kilala to the Attorney de Palomos eh. Nakapunta din natin to din sa office one time. Kaya Attorney de Palomos, mayroon pa daw hearing. Baka nandyan. Or sa korte na siguro siya. Okay. So, officially, i-file ng kaso, ang file ng yung kaso. People murdered. Again, ito yung suspect sa pamoril na tatlong pulis, isa ang hepe niya at dalawa niyang mga kabaro sa Sibulan Municipal Police. Friday night, Thursday, birthday po ni Police Captain Pedro Gelson Franca. Accordingly, continuation pa po ng mga yung ginawa nila. Happy. Continuation. Nakasibilyan lang po sila. So, pumunta na ng isang part.
Yan ang nangyari sa nakita natin ba sa CCTV kakita Bern. Oo, natin binaril, lumabas sila at doon. Actually, may nakausap tayo ngayon yung katabing bahay talaga ng Kita Bern. Sabi niya, naka-running flat to ang sasakyan niya. May fire explosion before sila dumating doon. No? So, di pinapark niya ang nose out sa gali sa bar. So, after the commotion kay Fagern, umalis sila. Yung sasakyan niya, dumiretso sa railing. Instead mag-turn right, dumiretso. Yung kita natin sa picture na masira yung front part ng left part ng kotse. Hindi nakakita si Roy. Paglabas dyan ni Bonifacio Saicon, yung suspect, parang ano makita mo sa mukha niya? Parang wala lang? Actually, paglabas siya, naka-mask siya, no? Naka-mask? Naka-yuko ng mask, yuko, face mask? Yes, face mask. Yes, was given a face mask. Meron ding a vest. So, naka-orange ito. Bakit naka-orange? Orange na ito. Orange na? Oo. Orange. Tawag nilang person under police custody, PUPC. Mga, ka key Roy, sa nalaman mo dyan, ilang anak ni, sa asawa niya, itong si Bonifacio? Wala akong no idea pag key February, pero as per yung interview kanina, yung sa pamilya niya, sumama sa surrender niya. No? Pero dyan, siya lang nag-isa o mayroon siyang asawa dyan siguro sa labas, yung suspect? Not familiar, pero kasi walang mga pamilya dito ever, no? Walang alam naman natin pag may pamilya kasi sa expression, wala dito, no? Wala sa mga so, sa loob lang, mostly ang if ever ka lang nasa loob, siya ng isa, mag-isa, walang abogado to. Si Cyril, nandyan pa sa linya si Cyril? Doon sa labas? Nandyan pa sa linya natin? Si Cyril, nasa likod ron. Focus lang dyan, siguro si Roy. Okay, ano lang? Palabas na. Si Roy. Cyril, take over. Cyril. Andyan na sa labas. Roy, baka pwede ka kumuha ng statement sa Tanong natin. Singit na. Sir. Ano po yung message mo sa pamilya ng mga... Palabas na ngayon ng prosecutor's office. Siguro mag-bathroom break. Simulan. Yung gigil, bisagasa na siya ato. Siguro na, mangihi na. Palabas na. Probably, yeah. Sige. Bathroom break. Sige. Bathroom break. Sundan natin yan hanggang dalhin ko. Pero naubos na ba yung information? Doon sa jail. Itong mayari yan. So, nagtabat. Okay. Pinasecure talaga. Pinasecure talaga. May sumaba ba sa kanya doon sa loob ng CR? Meron. Okay na. Yeah. Nalito po si Assistant Superintendent for Admin. Okay. Pag may pagkakataon, na-interview naman natin kanina sa Attorney Ronel, pagkatapos dyan, saan siya dalhin? Ano ang next move? So, ito nangyari ngayon from bathroom break. Siguro, last time, tagal-tagal nga nakaupo sa mga K5. Kanina pa yun. Ito. So, bathroom break to. So, sige. Secured talaga. Secured. Nandito rin si admin Jamiri or Operation Jamiri sa province. So, si Dicador natin o sa chief. News officially na-file na ang information ng multiple border contract kay Saicon. Yes. After this, ang prosecutor will recommend last Friday. And the RTC will take jurisdiction, ma-issue sang custody, and he will be i-remit na sa provincial jail. Sanito ang escaping niya, ang dalawang pamaro, dalawang PPNC o saka isang babae. So ngayon, this morning, nagsinusta sa provincial
prosecution office para isampa ang inquest. Later on siguro pag okay na of committal order o commitment order o committal para sa saan siya ilagay na jail because lumabas na naman. Register na, labas na. Okay. Tan, Bo? Pwede ba full screen ang kuha ni, sige. Ni Cyril? Labas na mga ison. Galing sa CR, siguro taga-dala din niya sa CR. So balik, I'm sure pabalik pa to. Sa loob. Exclusive. Okay, so sa K5 do sa pa. K5. Balik na ng bathroom break. Ha? Oo, yung dito palabas. Siguro palabas ko to. Para balik na to. Balik sa Provincial Prosecutor's Office? Wala ba? Lumabas na. Tapos na. Sige. Labas sila, palabas. Makasakay ka sa patrol, Sir Roy? Baka, basig pwede? Patrol ito. Diyan Yes, sa patrol ng polis. Sakay ka sa patrol ng polis. Hindi ka makasakay. Sa likod ng Para 96. makakabir, masusunod natin ang coverage, papuntang prisuhan. Kung sa prisuhan yan. Oo. Sige. Sa patrol, pre. Saan yung patrol? Sakay ka na lang sa Sakay ka sa patrol sa polis. Dili ka pwede kasakay na sa polisin. Kabit lang, sampa. Sampa ka lang, sampa. Wala na, tumakbo na. Last na lang time ng para kumita na to. Sa, di ka kasakay ng backup? Sige, sabay sa kwan. Nada patrol, sabay. Iba pa ni. Sabay ninyong patrol. Sabay ninyo sa patrol. Saan yung patrol natin? Mga kaigsunan. To na dito. Sundan lang. Wala akong patrol. Kabo Sir James? Nana si James dia. Wala si Sir Polinar. Na Sir James dito. Sige. Sir Polinar after the filing of the case. So, sila na lang. Kamo, apat ng patrol. Sige. Si Sir Polinar kung Pinataan siya. sa tudalon, itunong daw, dyan, kakipay bro. Oh yeah, we will have an interview with Captain Polinar, sir, no? Para baka makabigay siya ng update kung saan dadalhin yung Very good. Para accused na siguro yun. Para accused na eh. Again, we'll wait for the phone call pa siya. On the phone pa si Captain Polinar. So, kunin natin anong... Pasabay na lang kakipay bro ni kakipay James. nandun na si Captain James. So, to na? yes, no. Sige. Para masundan na to, kay check po na to, asa to napita dalon. Okay. Sus basig. Yes, Samtang nagsakay, bako basig na mahitabuan to. Okay. Mga sukitig pa. Alas 10 sa 13 na mga higala, padayon gapon mo, no? Nakawkap gapon ang ating mga sister station sa Bacolod, Iloilo, at sabay kay Sir Edward sa Tacloban. Okay? So, pinalabas na to. We'll check, no? Saan nang dadalhin? We'll ask yung PCR head at or police committee relation is natin si Captain Polinar. Ano bang transpired inside and doon sa loob ng prosecutor's office, saka ano yung next instruction ng mga prosecutor. Sige. Kumita rin, no? We'll check for really. So ito ngayon, bago lang K5, no? Pinalabas, lumabas na sila sa Hall of Justice yung suspect sa Panguray last Friday. So we'll ito tayo. So ito si Captain Polinar, the update of... Asta ba itong interview niya kaganina? Sure. Dara. Okay. Saan dadalhin? Yes. Okay na. So si Captain Polinar, ang Tanungin mo na lang, saan dalhin? So, una magtanong dyan na kakipay bro. Yes. Sir, dito tayo, sir. So, sir, lumabas na po yung mga backup at saka yung suspect. Saan po dadalhin? Ano what's next? Sir. Ojo. Kipay bro. Galaw. Yes. Audio mo, sir. Hindi mo vacuum gun. Di ba pati? Kipay bro.
Kana. Padol pag yun. Okay. He will be... Kay Broy, di madungog na to si sir. Yes, sir. Ipadol lang siguro ng kuan. Ilang mic? Ha? Magyod. Di tayo madunggan. So, sabi niya kay February, yes, sabi kay February, dadali mo na sa police station sa Sibulan. No? Sibulan Police Station. Bakit hindi ba papakinggan, sir, yung kanyang ano? Ano ba nangyari? Murder case. And then also, sir, dun sa pangalawang crime scene, sir, that would be 3 counts of murder. So, all in all, it would be a multiple murder case charged against the suspect, sir. Timeline, ano, sir? Sir, I cannot give timeline kay it's up to the court. So, wala na kami, ano na lang kami, sir, we'll just cooperate when there is, kung may kailangan ng mga evidence, documentation, and we just provide. Right now, sir, no, it's within the prosecutor's office, sir. So, sir, walang nakita ng abogado siya, sir, doon sa loob? Ano, sir, no, actually, this is right, no, constitutional guarantee yan, sir, na he has an attorney, sir. So, ano na naman, sir, pagdating sa korte naman, sir, no, he will have his own lawyer, sir. Diyan, sir, is just, ano lang, sir, no, makita lang, sir, na merong probable cause. Dun sa sa complaint na final natin sa kanya, sir. So, wala pang probable cause, eh? Ano na yan, sir, no, the inquest proceeding has just concluded, sir. No, so, ano na yan, sir, no, based naman sa mga evidence natin, sir, we have substantial evidence, no, marami tayong evidence na nakuha, sir, no, na would inflict, no, the suspect, sir, with the crime that he So, irapol pa yan para sa korte? Yan, sir, yung hindi ko masasagot, sir, no, it's beyond the knowledge of the PNP, sir. Saan siya custody? Sino pong nag-file dito ngayon, sir? Ano, sir, no, we have, yung complainant natin, sir, no, actually, in all criminal cases, it would always be the Republic of the Philippines. Pero yung magiging complainant. Pero yung ibang, the witnesses natin, sir, would be the family of the victim. No, yung 4 na biktima natin, sir, sila yung, they file the case, sir. Sir, sino pong pinakmataas sa official natin dito from the region? Meron ba? Right now, sir, no, ang designated natin, sir, na SITG supervisor will be the DRDO, sir. So, the Regional Director for Operations, sir. RD left mga around 2 a.m. last night, no, kasi may command conference din si Chief Pentin na he needs to attend. So, yun po, no, si DRDA, si DRDO, Regional Director for Operations, and then we have our regional investigation detective management unit na nandito yun. And also our regional legal officer, sir. So we have marami tayong katulong, sir, na coming from the regional office. Sir, may pamilya ba dyan sa mga biktima? Yes, sir. No, Sinong nandyan, sir? Lahat ng pamilya ng biktima, sir, no, we asked them what would be here kasi na-ask complaint na they need to appear doon po sa prosecutor, sir. Kasi kailangan din nila, sir, to attest the affidavit that they have executed, sir. Biktima ng respondent, sir, nandun din? Biktima ng respondent? Pamilya ng respondent, sir, nagulat ako, sir. Ano, sir, pamilya ng respondent, sir, hindi natin na-verify, sir, na if nandun ba, sir, no? Kasi importante naman dito, sir, is the accuser should be present naman doon. Sir, merong bagong update sa provincial naman? Sir, wala pa. As of nakita nyo naman, sir, no? Nandito pa ako sa loob ng Hall of Justice. I am yet to review lahat ng mga binabato sa akin, sir. So, as to, doon na pala ako sa case, sir. Doon na pala muna ako makakapagbigay ng update, sir. Following that, sir, wala na po muna akong information, sir, kasi hindi pa po ako wala pa po akong guidance. So, back to Sibulan, sir? Back to Sibulan? Yes, sir. Back to Sibulan po muna. Wait, wala pang committal, no? Wala pa pong commitment order, sir, no, na coming from the court. So, if it would be released today, then yun po, sir, no, if there's a change, transfer of custody, then mangyayari. Sir, yung dalawang pulis na kasama na hindi, na yung under the custody pag yes, sir, they're still under restrictive custody of the CIDG, sir. Anong kaso nila, sir? Sir, restrictive custody lang, sir. Pending investigation, sir. So, wala pa tayong, sir, pending case, sir, no? Pero the PNP or the IA, sir, is still moving. At you have liberty to mention their name, sir? Ano na lang, sir, no? I am, kasi, hindi naman kasi sila accused, sir. So, for the confidentiality na lang, sir, and also for the, sa ongoing na ginagawa ng IA, sir, hindi ko na lang ipabanggitin. Okay. O ano pa? Okay. Ubusan tayo? Sir, so ngayon, after this, saan tayo, sir?
for the case, the case? Asan tayo, sir? No, we just leave it to the prosecutor's office, sir. Correct. No? Yun nga sabi ko kanina, sir, no, all of the needed information, sir, we are already filed. Sinabit na natin sa kanila, sir, for their consumption, sir, no, kung ano yung mangyayari dun, sir. Makikipagtulungan naman tayo, sir, no, we have the DC-20, sir, no, na makipagtulungan the prosecutor and the PNP para magkaroon tayo ng airtight na case. So, we will be helping one another, sir, no, na ma-file yung kaso, sir, and to have airtight case, no, and yung certainty ng conviction ng suspect, sir, is mataas yung probabilities. No? Sir, may nagtanong, sir, last, sir, sa babae, yun, ano bang tulong ng police sa babae? Yung first victim, si Sheila May Dinawan. Sa first victim naman, sir, no, it was established naman, sir, kung sino yung pumatay, sir. Hindi naman natin kinekasyon kung sino ang bumatay, sir. The only question, sir, is the motive, which is yun pa rin, sir, yung palaisipan din. Pati sa PNP, sir, that we are trying to dig deep, sir, no. Saan siya yung custody sa Sibulan? We have extend, sir, no, we are, the PNP is trying to extend the help that we can provide to the family of the civilian na victim, sir. So, yun, sir, no, yun, sir, sigurado yun, sir, kasi nakita naman sa CCTV yung na siya yung pumatay. So, yun, sir, murder yun talaga yun, sir. So, yung sa tatlo, sir, yun pa yun, sir, yung ano natin, sir. Natin, sir. So, right now, sir, yun na yung mapro-provide ko, sir, kasi it is now within the powers of the prosecutor, sir, dun sa case, sir. We have the subdivision rules, sir, no, na once it was filed, no, the PNP cannot no longer speak of the case, sir, kasi to give liberty to the court to decide the case. No? Thank you, sir. Thank you, so, Thank you. So, kay Bernie, sarap. Siguro, let's go. Tapos na, si... Pagkatuaga mga sister station. So, Kay Bernie. yung pamilya sa mga victim, sa posible wala, babalik daw, kakipay bro doon sa loob. Kung nga, sino pang mga tao doon? Okay. Sandali, kay February, no? Sige daw. I-check natin sa loob, kay February, kung may mga pamilya. Mga pamilya pa ba? Sige. Kay Burns. Kay Bernie. Uwian rin sila. Tapos, i-check natin yung sa Sibulan. Hello, patay. Hindi kita mation to. Nakakwando doon, nakasama ang ating patrol, si Kakipay James, no? Doon sa Sibulan Situation Report. Tas ato ng special coverage. It's a wrap-up. So, yes, Kipay Broy. Back to you, Kakipay Broy. Isa mga igsoon kay Moramag. Moramag kuha na nga tuag signal, ha? Nagbaog-baog. Okay. Standby lang, ha? Nakahook ka pa rin ang ating mga sister station sa page natin. Our coverage today, K5 Tacloban. Salamat po. Sa page natin, mga suking tigpaglaw. Sa K5 News FM Digital. Mga K5 de los Pueblos. Salamat sa K5 News FM Tacloban kag Dumaguete. Sa mga nagapamati subong on extended time kita dari sa Foro de los Pueblos alas 10:23 na saga. Oras kinadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Nagyapon ka po ninyo Ted Aujero Francia. Pero kay madigamo na si K5 Sir John Sapio. Sir John! Good morning! Why kita da? Ngoy-ngoy! Sadyang ko nalang kay iba sa inyo doon na toyo si Sir Julio Sancho Abilar de Medina sa Masbate. Thank you. Edgar Badbadon, to make the story short, tanggal kagid sa serbisyo. Ang bali Sir Edgar Badbadon. Ma'am Aisha Ahmad, the person in uniform needs a death penalty. Tama agid ka makaluluoy nga pulis. Bisan 5 ay git makuha, preso ka pa, makaluluoy pa pamilya mo, ka makaluluoy man pamilya sang isig ka pareho mga pulis, na pinatay mo. Ang bali Sir Edgar. Ma'am Melinda Bawisan. Ma'am Melinda Bawisan, ma'am sa din ikaw nga lugar, aga ba niya, I'm still watching Ted, pero milang ako sa radyo nagapamati. Ma'am Melinda Bawisan. Thank you Ma'am Melinda. Melinda, kag si Ma'am Charlene Serra. Ma'am Charlene Serra, pamilya Serra sa San Isidro, Buenavista Gimaras nagapamati sila sa radyo. Thank you also kay Ma'am Nita Bodiola, Ma'am Merlin Francisco, kay Sir Arnel Brito, Ma'am Laura Sumagay sa man niya. Japateda, nya stam tapos programo. Salamat sa inyo. Iban sa inyo daw nagbiya na kamote, okay na kay paligo na kamoto. Ma'am Charlene Serra, thank you kay Sir Jinray Siman, Pastor Bobby Riman, kay Nini Imbi,
Elviro Laquion Aujero sa Imos, Cavite. Kay Tita Nida Ferolino Aujero. Imbig, good morning. Halong ikaw diyan, dyan sa Imos, Cavite. Kay Tita Ambing Baez Kabasak, Mamuene Sarmiento. And good morning also kay Sir Bobet Kahilig sa Mansaya Lapus, Richard Diaz Chua, Ma'am Melanie Ambot Makiling, Her Jane Bautista Mateo sa Malitbog Ilawod, Bingawan, kay Ma'am Marhibalo sa Wisconsin, USA, kay Ma'am Christine Buhat Gardose sa Italia, kay Ma'am Melinda Bawisan, kay Sir Ray Latumbo sa Westtown Hotel, kay Ma'am Charlene Serra. Thank you kay Sir Jean Ray Siman Arnel Brito. Boso sa Gilo Rasta. Actually, siya kung nakita ng overtime na. Ay iba niya mga update, bantayan by 11, magasulod ang 11 Mbps. Sir Tabsky Javillena Diaz. Good morning, sir. Kumusta? Nag-jamming ka mo na ni Russell Graham? Kag ni ni Russell Hitchcock sang air supply. May kita kadugsing, no? Ibangod lag ko nga baliktangin ini lesson learned man para sa mga pulis diri sa Western Visayas. Base ba lang nga may mga underlying factors kun nga napatay ni Police Staff Sergeant Bonifacio Ramos Saicon. Ayos ini nga body nga si Police Captain Jose Edruhil si Mafranca nga boss na gid. Kung din si Mafranca ma-assign, ginadala niya gining suspect nga si Saicon. Pinatay niya man si Police Senior Master Sergeant Tristan Chua kag Patrolman Ray Albert Temblor. Una sa talan pinatay niya ining si Sheila May Dinawanaw. So ang pamangkot naton kay Attorney Owen Di Luna nga hamba ko hindi ayan nga may defiance sa pulis nga ginadumilian nila sila magsulod sa mga barmo, mga ilimnan, mga cockpit nga ini. Kaya nakasulod sila. Ting hambal ito kay nasa K5 News FM Dumaguete nga bangod nga too much familiarity, magsulod sila way na rikisa, way na frisking, way na ginabilin ang armas. Nang ginakop nila ang suspekto, wala nila madisarmahan. That is why nga natiruhan ini sila. Asang chief of police kag dua ka iban pa nga police, pinatay niya, bali apat na pinatay niya. Una babayi si Sheila May Dinawanaw, and then ginsunod niya ining tatlo si Mafranca, si Chua kag si Temblor. Tuyo pa si Sir Tabsky Diaz. Ano oras Sir Tabsky na tapos? Kita ko sa picture, grabing jamming ni Nonoy ni Toto Gisre mo. Imaw sanda ni Ma'am Jinky, si Nonoy Iliser, kita ko man. Alas 10:27 na. Why na kita oras, but before sila pabilinan, tagikamusang maayong balita alin sa Bible. Blessed morning kay Ma'am Ninfa Tahala, kay Sir Toting, and Doc Daday Titambing, kay Sir Mac Hugo, kay Sir Roberto Haneo. Ang barangay Tano dira sa may Sambagaro, kay Ma'am Ludi Gulilaw. Thank you sa pagpamati diri sa Foro de los Pueblos. Amazing grace, how sweet the When you hope, be joyful. When you suffer, be patient. When you pray, be faithful. Kag tungod nga may paglaom ka nga maayo ang imo palaabuton, dapat mangin malipayon ka. Batason mo ang mga kabudlayan kag magpangamuyo ka permi. Romans 12 verse 12. God is not human to lie or change His mind. What He promises, He fulfills. Ang Dios hindi tao nga magbutig o kon magbaylo ang iyahuna-huna. Naghambal bala siya nga wala ginahimo. Nagapromisa bala siya nga wala niya ginatuman. Numbers 23 verse 19. This is the Word of God. Sir Francis Ken Lamasan sang Darlene Taxi, thank you. Kay Sir Remy Amado, kay Sir Billboard sang Light of Glory Taxi, kay Sir Andy Ligada Calice sang Light of Glory Taxi, kay Sir Butler, thank you. Ma'am Merlin Francisco, Ma'am Aisha Amad, Nita Bodiola, Jean Ray Seaman, thank you. Ma'am Laura, kay Sir Eric Gose and family. Ang oras alas 10:29 na sa aga. There is Foro de los Pueblos in overtime. May the good Lord bless and keep you.
whether near or far. Pamilya Tanan sa Mahogany Street, Bacau, Mandurriao. Thank you. Ma'am Feli, kay Jan, kay Alfie, kay Kaiser, Aldrey, and Sharfel. Ma'am Sally Pampliega, kay Sir Dan Stanley Pampliega sa Deca Homes. Sir John, good morning. Nene Rose Acol Ordena, Ma'am Betty Soloso, Sebebot, kay Nini Imbi. May the good Lord bless and keep you. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.